na nagpapadala sa mga pagkakataon. Masong? Lang ako dito at sila ang mag-alaga. Pwede ba, Ruby? Ay! Ano ba? Lumabas ka dyan! Masong? Kasama ka rin ba niya sa ibang bansa? Oo. Si Ruby, asawa ni Masong. Paano mo nalaman yung bahay namin? Pumunta ka pa dito? Paano nyo lahat ng... Ruby! Pag-usapan natin. Mahal! Brian! Katrabaho ko po. Taga saan siya? Ito pa talaga dito ang babae. Mitch yun ah. Anong ginagawa mo? Sabi mo yan ah. Yan ang katrabaho mo? Ano po ako? Basta! Ay, ang iniisip mo! Ruby! May sasakyan naman tayo. Sasakyan sa loob. Ako malaman? Sumagot kayo na dahil sa lalaki. Mahal na mahal kita, anak. Dudahan ka. Hoy, lalaki! Salosan mo! Bahala ka dyan! Ruby! Magpinsan ba talaga kayo? Sabihin mo! Ito ka ba talaga? Anong akin? Nangyari sa atin? Eh mo, sige na, umalis ka na! Oh, nasadya! Kayo! Ma! Sinong babae? Masong! Oh, Masong, nandyan ka na pala. Oo. Katatapos ko lang magbungkal ng mga lupa. Mukhang pagod na pagod ka. Magpahinga ka muna. Oo. Sana huwag masira yung mga tanim nating gulay. Kung hindi, walang matitira sa atin. Kaya nga, baka mamaya wala na tayong kitain. Kung may ibang pagkakakitaan lang sana ako. Pagtiisan na lang natin, Masong. Wala naman tayong magagawa eh. Sana nga kumita tayo para hindi tayo nahihirapan sa mga gastusin. Kaya natin, Masong. Basta magtiwala lang tayo sa Panginoon. Oo naman. Pinangako ko sa mga magulang mo na bibigyan kita ng magandang buhay. Nakikita naman nila na masipag ka, Masong. Balang araw, gaganda din ang buhay natin. Oo naman, Masong. Basta, magtulungan na lang tayo. Gagawin ko ang lahat. Mabigyan ko lang kayo ng magandang buhay. Oo, basta magkasama tayong haharap sa mga problema. Tama yung sinabi mo, Ruby. Basta, buo ang pamilya natin. Susuportahan kita, Masong, sa lahat ng plano mo sa buhay. Maraming salamat. Nandito lang ako, Masong, para sa'yo. Salamat. Bakit kaya tumatawag tong kapatid ko? Hello kuya, kumusta ka na? Eto, kagaling ko lang sa bukid. Kumusta naman yung mga gulay mo kuya? Sobrang baba ng presyo ng gulay ngayon. Halos wala nang matitira sa amin. Bakit hindi ka na lang mag-abroad kuya? Sumama ka na lang dito sa akin. Iiwan ko ang pamilya ko. Para sa kanila din naman yung gagawin mo. Kesa nahihirapan pati ang pamilya mo. Hayaan mo. Kakausapin ko ang pamilya ko tungkol sa mga bagay na ganyan. O sige kuya, para maayos ko din lahat ng kailangan mo. Salamat kapatid ko. Wala yun kuya. O sige na, mag-iingat ka dyan. Salamat.
Paano yun, Ruby? Ikaw nang bahala sa anak natin. Ayaw mo bang gisingin ko yung anak mo? Huwag na. Baka lalong hindi matuloy ang pag-alis ko. Hahanapin ka nun. Sabihin mo, may trabaho lang ako. Uuwi din ako kaagad. Hindi ka na ba talaga mapipigilan pa? Kailangan kong gawin ito para gumanda naman ang buhay natin. Baka kasi Huwag ka nang mag-isip kung ano-ano, Ruby. mas masaya kasi ang simpleng buhay, Masong. Basta magkakasama sana tayo. Kaya ako mag-abroad para mabigyan ko kayo ng maginhawang buhay. Natatakot lang kasi ako. Baka mamaya magbago ka. Malabo mangyari yun. Pamilya ko kayo, kaya kayo ang unahin ko. Sana nga, Masong. Basta, magtiwala ka lang sa akin. May tiwala naman ako sa'yo. Pag nakapag-ipon na ako, uwi din ako kaagad para makasama ko kayo. Sinabi mo yan, ha? Oo, Ruby. Mas masaya na kasama ko kayo na pamilya ko. Oo, Masong. Mas masaya pag nandito ka sa tabi namin. Kahit saan ako magpunta, iisipin ko na kasama ko kayo na pamilya ko. Kailangan lang natin magtiis para sa kinabukasan ng anak natin. Huwag mo kaming kakalimutan, ha? Oo naman. Mahal naman ko kayo ng anak natin. Sige na. Baka mamaya mapaiyak mo pa ako. O sige na, naalis na ako. Baka mahuli pa ako sa flight ko. Mag-iingat ka lagi doon, ha? At lagi kang tumawag sa amin. Oo naman. Para hindi ko kayo ma-miss, tatawag ako lagi. Sige. Aalis na ako. Sige, mag-iingat ka. Salamat. Patawad, Ruby. Kung kailangan ko munang lumayo para magtrabaho. Baon ko ang tiwala mo na hindi ko sisirain at babalik ako para sa inyo ng pamilya ko. Ano nangyari sa'yo, Masong? Bakit hindi ka na tumawag? Hindi ka na nagpapadala sa amin? Ma, umiiyak po ba kayo? Hindi, anak. Napuwing lang si Mama. Ganun po ba? May kailangan ka ba, anak? Wala naman po, Ma. May gusto ka bang sabihin, anak? Ano yon? Sabihin mo kay Mama. Ma, malapit na po yung pasukan namin. Oo nga pala, anak. Hindi ba tayo nakakabili ng mga gamit mo? Kaya nga po. Si Papa po, tumawag na ba? Baka abala lang siya sa trabaho niya, anak. Tagal na po niya kasing hindi tumatawag. Miss ko na po siya. Hayaan mo, anak. Tatawag din yun. Huwag ka mag-alala. Sabi niya po kasi bibili niya ako ng bagong sapatos at bag. Oo naman, anak. At magagandang gamit. Talaga po, Mama? Oo, kaya mag-aral ka mabuti, ha? Opo, Mama. Ma! Ma! Ma!
anak. Mano po? Kawaan ka ng Diyos. Bakit nagmamadali ka? Ma, hindi ka po maniniwala sa sasabihin ko. Ano yun, anak? Natanggap po ako sa trabaho na ina-applyan ko. Talaga, anak? Opo, ma. Akala ko nga hindi ako matatanggap. Kasi ang dami namin nag-a-apply. Tapos, ang tatangkad at magaganda pa yung mga kasama ko. Bakit anak? Maganda ka naman at matalino pa. Si mama talaga, nang bola pa. Dino, nagsasabi lang kaya ako ng totoo. Nung final review na, kinakabahan na ako kasi akala ko hindi na ako makakaabot dun. Pero umabot ka pa din. Opo, kahit kinakabahan na ako. Sabi ko sa'yo kakayanin mo. Ginawa ko po yung best ko, ma. At hindi ako nabigo. Manang-mana ka talaga sa papa mo, anak. Hindi, no? Sa'yo kaya ako nagmana. Sus, ikaw talaga. Bakit? Ayaw mo sa papa mo? Basta, ma. Masaya ako kasi may trabaho na agad ako. Congratulations, anak. At masaya ako para sa'yo. Ito na po ang simula para sa mga pangarap natin. Huwag ka magmadali sa buhay, anak. Hinay-hinay lang. Opo, ma. Kasi sayang naman ang panahon, di ba? Bata ka pa, anak. Pero pag mag-isip ka, parang matanda ka na. Nakita ko po kasi kung paano yung hirap nyo. Para lang mabigyan ako ng magandang buhay. Hayaan nyo po na ako naman ngayon ang bumawi para sa inyo, ma. Isipin mo yung sarili mo, anak. Huwag na ako. Gusto ko po kasing makapag-ipon tayo para ituloy ang mga pangarap natin. Mabuti yan, anak. Habang wala ka pang pamilyang iniisip. Wala pa po sa isip ko ang magkapamilya, ma. Bata pa po ako. Huwag mo kaming gayahin ng papa mo, na maagang nag-asawa. Di bali, ma. Ako naman yung naging bunga. Oo nga, ang bilis ng panahon. Hindi natin namamalayan. Ngayon, graduate ka na ng kolehiyo at magtatrabaho ka na. Baka mamaya, magkaapo agad ako, ha? Hindi muna, ma. Matagal pa po yun. Basta kung anong plano mo, nandito lang ako para sa'yo. Salamat po, ma. Kasi palagi kayo nandyan para sa akin. Basta para sa'yo, anak. Gagawin ko ang lahat. Hayaan nyo naman po na ako nang bahala para sa inyo, ma. Ikaw talagang bata ka. Parang si Ruby yun Anak, kumain ka ba kanina sa bahay? Opo, ma. Nagkape ako at nagninapay. Baka mamaya magutom ka niyan, ha? Hindi naman po, ma. Kakain po ako ng marami mamaya sa office. Ayos yan. Para tumaba ka naman. Ayoko pa pong tumaba, ma. Mamaya hindi na ako makalakad sa sobrang bigat ko. Sige na, anak. Pumasok ka na. Baka mamaya mahuli ka pa. Mamamalengke muna ako. Sige po, ma. Alis na po ako. Sige, mag-ingat ka. Nakakatawa naman silang pagmasdan. Pwede ko lang sana silang lapitan.
Ang laki na pala ni Rysel ngayon. Kung pwede lang sana kitang lapitan at ihatid. Pasensya ka na, anak. Kung pwede ko lang sanang ayusin ang lahat. Tagal naman ang sasakyan dito. Habulin mo ako, Papa. Andyan na ako, mahuhuli din kita. Hindi mo ako mahabol, Papa. Ang bilis mo nung kasi tumakbo, anak. Tuloy napagod si Papa. Halika, Papa, maglaro pa tayo. Sandali, anak. Napagod si Papa. Magpahinga muna tayo. Pagod ka na agad, Papa. Oo, anak. Ikaw kasi, sobrang bilis mong tumakbo. Pa, gusto ko po ng ice cream. Sige, bibilhan kita mamaya, anak. Talaga po, Papa? Oo naman, anak. Basta ikaw. Salamat po. Anong gusto mong flavor, anak? Strawberry po, Papa. Okay. Mukhang nagkakasiyahan kayong dalawa. Ito kasing anak mo. Sobrang kulit. Hindi naman po, Papa. Konti lang po. Kayo talaga mag-ama. Mama, sama ka po sa amin. Laro po tayo. Sige anak, mamaya ha. Sige po, Mama. Baka mamaya basa na yung likod mo ng pawis ha. Oo nga pala. Baka matuyan ka ng tawis, anak. Hindi naman po. Siya nga pala, nakapagluto na ako. Kumain na tayo. Mama, ano po ang ulam? Yung paborito mo anak, adobong sitaw. Talaga po, kakain po ako ng marami. Tama yan, anak. Para tumaba ka. Oo nga naman anak. Tara, kumain na tayo. Tara. Mapatawad niyo pa sana ako sa lahat ng nagawa ko, anak. Miss na miss ko na kayo. Parang kailan lang na hinahatid kita sa school. Pa, na-miss po kita. Ikaw naman, anak. Parang nagtagal nating hindi nagkita. Si Papa talaga. Asan po si Mama? Andun sa bahay. Nagluluto ng pagkain natin. Tamang-tama po, gutom na po ako. Naubos mo ba yung binigay na baon ng mama mo? Opo, Papa, ang sarap po. Ang bait talaga ng anak namin. Papa, alam mo ba, kumanta po ako kanina sa school. Talaga, anak? Ang galing talaga ng anak ko. Hilig ko po talaga kasing kumanta. Pareho kayo ng mama mo. Kayo, Papa, hindi po ba kayo mahilig kumanta? Walang hilig sa akin yung kanta, anak. Si Papa talaga. Ikaw, anak, tinatawanan mo naman si Papa. Baka po kasi umulan pag kumanta kayo. Sinabi mo pa, anak. Ikaw talaga. Pa, sabi po ng teacher namin, may medal daw ako sa graduation namin. Talaga, anak? Ang galing talaga ng anak ko. Dahil dyan, ililibre kita ng ice cream. Naku, Papa, paborito ko po yun. Bibilhan din natin ng mama mo. Sige po, Papa. Tara na po. Tara. Sana, hindi pa huli ang lahat. May mga nangyayari na hindi natin inaasahan. May mga pagkakataon na sinusubok tayo ng pagkakataon. Tanging ang pamilya lang natin ang pwede nating asahan. Kaya mahalin natin ang ating pamilya at huwag natin hayaang masira ang samahan. Parang Romeo, Oh, ikaw pala, paring Masog. Kailan ka pa dumating? nung isang araw lang, pare. Babalik ka pa ba sa abroad, pare? Depende, pare. Pero parang gusto ko pa rin naman pahinga dito sa atin. Kung sa bagay, matagal ka nang pabalik-balik sa abroad. Oo, pare.
Siguro pare, marami ka ng ipon. Sakto lang naman pare. Ano pare, kumusta ka na dito sa atin? Ito pare, nagbubukid pa rin. Kung minsan, may extra sa trabaho. Ah, ganun ba? Ang mahalaga, kasama mo ang pamilya mo. Oo naman pare, kahit simpleng buhay lang, kasama ko ang pamilya ko. Mabuti ka pa pare. Bakit mo naman nasabi yan pare? Wala pare. Siya nga pala, punta ka sa bahay pag wala kang ginagawa. Eh pare, asahan mo ako. Sige pare, alis na ako. May pupuntan pa ako. Mukhang asinsado na talaga yata si paring Musong. Ah. Anak, mukhang busy ka. Ano ba yung ginagawa mo? Opo, Ma. Kailangan kong matapos ito ngayon. Magpahinga ka din, anak. Masyado ka na busy sa trabaho mo. Ayos lang po, Ma. Tatapusin ko lang po ito para mamaya wala na akong gagawin. Sige, anak. Ikaw ang bahala. Paghahanda mo na kita ng merienda mo. Ayos lang naman po, Ma. Kumain naman na po ako kanina, kaya busog pa po ako. Ikaw talagang bata ka. Mamaya na lang po, Ma. Tapusin ko na lang muna po ito. O siya, hindi na muna kita istorbohin para matapos mo na yung ginagawa mo. Sige po, Ma. Salamat po. Lalabas muna ako para maglinis sa labas. Diyan ka muna, ha? Sige po. Si Ruby yun ah. Bukat ko kayang kausapin. Bahala na. Ruby? Masong? Anong ginagawa mo dito? Kumusta na kayo? Maayos lang naman kami ni Rysel. Bakit ka ba nandito? Gusto ko sanang makausap ka at ang anak natin. Mabuti at nalala mo pa kami ng anak mo. Pagkatapos ng mga ginawa mo. Bakit ayaw niyang sagutin? Masong? Hello? Sino sila? Ikaw, sino ka? Bakit mo hawak ang cellphone ng asawa ko? Masong, lasing na lasing ka na. Halika. Masong? Kumusta na kaya si Masong? Subukan ko ang tawagan. Hello, Masong. Kumusta ka na dyan? Eto, busy sa trabaho. Bakit ka napatawag? Kukumustahin lang kita. Ayos lang ako dito. Bakit pala hindi ka na tumatawag sa amin at hindi ka na din nagpapadala?
Marami kasi akong gastos dito. Nagkasakit din sila nanay at tatay. Ganun ba? Paano naman kami ngayon ng anak mo? Ikaw munang bahala dyan. Gumawa ka naman ng paraan. Hindi yung nakaasa ka lang lagi sa akin. Alam mo naman na wala akong trabaho. At ako lang yung nag-aalaga sa anak natin. Kung di mo kayang alagaan, dalhin mo kina nanay at sila ang mag-alaga. Hindi naman pwede yun, Masong. Nagrereklamo ka, di ba? Sa mga gastos. Masong, sino pala yung babaeng sumagot sa telepono mo nung nakaraan? Yun ba? Baka yung kasamahan ko yun sa trabaho. Baka may iba ka na dyan. Sabihin mo lang. Pwede ba, Ruby? Kung ano-anong sinasabi mo sa akin. Pwede mo naman akong kausapin ng maayos. Kung ano-anong sinasabi mo, Ruby. Nagtatanong lang naman ako, Masong. Tumawag ka ba? Para lang sabihin mo sa akin na kung ano-ano? Hindi naman. Pasensya ka na. Ayoko makipagtalo sa'yo. Marami pa akong ginagawa dito. Sige na. Masong! Masong! Ano nang gagawin ko ngayon? Maliit pa yung anak namin at mahirap pa naman maghanap ng trabaho sa panahon ngayon. Patawarin mo sana ako, Ruby. Marami na ako natutunan sa mga nagawa ko. Malaki ang pinagsisihan ko. Nakamit ko man ang mga pangarap ko. Dumanda at guminhawa man ang buhay ko, pero Pero ano, Masong? hindi naman ako naging masaya. Kasi wala ka sa tabi ko. Ngayon mo lang nalaman? Lahat ng pagkakamali mo, Masong? Hindi ka makapagsalita? Kasi hindi mo alam ang hirap namin ng anak mo habang wala ka. Nagsisisi ako sa pag-alis ko, Ruby. Ngayon mo lang ba naiisip yan? Pagkatapos ng lahat? Kasalanan ko ang lahat, Ruby. Wala naman sanang masama sa pag-alis mo. Naging makasarili ako at hindi ko alam magagawa ko yung Ruby. Pero nangyari na at nagawa mo na, Masong. Maling-mali talaga ang nagawa ko, Ruby. Hindi mo alam ang hirap na pinagdaanan namin mag-ina. Habang ikaw, hinihintay ka namin. Pero anong ginawa mo? Nandito na ako, Ruby. Baka pwede niyo ako bigyan ng pagkakataon. Umaasa kami na isang araw, babalikan mo kami. May pambili na tayo ng pagkain, anak. At may baon ka na din. Inalam mo ba ang sitwasyon na meron kami? Di ba hindi? Patawad, Ruby. Bigyan niyo pa ako ng huling pagkakataon. Hindi ko alam, Masong. Hindi ko alam kung anong dapat kong sabihin sa'yo. Nagmamakaawa ako sa'yo, Ruby. Masakit din sa anak natin yung mga nangyari, Masong. Kaya nga nandito ako para humingi ako ng tawad sa'yo at sa anak natin. Hindi ko alam, Masong. Ma? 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 Ruby, Ma? sana makabawi pa ako sa inyo ng anak natin. Papa? Pang umalis ka muna dito, Masong. Baka hindi lang tayo magkaintindihan. Sige na, Masong. Umalis ka na. Umalis ka na.
Paring Romeo? Pare! Paring Romeo? Pare, O pare, bakit ka na pa rito? May problema ba? oo pare. Gusto ko sanang ayusin ang buhay ng pamilya ko. Nakausap mo na ba yung pamilya mo, pare? Oo, kanina pare, pinuntahan ko si Ruby. Anong sabi niya sa'yo, pare? Masama pa rin ang loob ng asawa ko pare. Natural lang na magalit siya sa'yo, Masong. Alam naman natin yun. Kaya nga, sana mabigyan pa ako ng isa at huling pagkakataon. Huwag kang sumuko, pare. Malay mo, mapatawad ka. Kaya nga pare, para sa anak namin na si Rysel. Mas magandang buong pamilya natin, pare. Kaya nga, yung bata yung naapektuhan sa paghihiwalay namin ni Ruby. Mabuti nga, lumaking mabait na bata yung anak ninyo. Kaya nga pare, Kung ibang bata lang yun, baka lumaking matigas ang ulo. tama ka dyan, paring Romeo. Nakita ko, ang hirap ni Maring Ruby sa pagpapalaki sa anak ninyo. Nagkamali ako pare, at pinabayaan ko sila. Palaging magkasama ang mag-ina mo, at ngayon, malaki na ang anak mo. Kaya nga pare, kabilis ng panahon, hindi ko namamalayan. May panahon ka pa, pare, para ayusin ang problema mo. Kaya nga pare, pinipilit ko na suyuin sila. Kaya mo yan, pare, para maging masaya ng pamilya mo. Sana nga pare. Good luck, pare. Hangad ko ulit na mabuong pamilya mo. Maraming salamat pare. Ano kaya ang iniisip ni Mama? Simula na magpunta dito si Papa. Ma, may problema po ba? Ilang araw na po kayong balisa. Baka gusto niyo pong pag-usapan. Ang papa mo kasi, Tungkol po ba ito ng mga nakarang araw? paano mo nalaman anak? Nakita ko po kayo na nag-uusap ni Papa. Pasensya ka na kung hindi ko sinabi sa'yo. Naiintindihan ko po, Ma. Gustong bumalik sa atin ng papa mo anak. Pero naguguluhan pa ako. Hindi ko alam. Kung ano po sa tingin niyo ang mas makakapagpuluwag sa inyo, yun po ang sundin niyo. Wala naman akong ibang gusto anak, kundi mabuo ang pamilya natin. Yun naman po pala, Ma. Bakit hindi niyo po bigyan ng isa pang kakataon si Papa? Natatakot kasi ako anak, na baka ulitin niya ulit yung ginawa niya. Paano natin malalaman, Ma? Kung nagbago na nga siya. Sa bagay, tama kasi sinabi mo anak. Mag-usap po kayo, Ma. Kung ano po yung desisyon ng dalawa, nandito lang naman po ako. Salamat anak, kasi hindi ka nagtanim ng galit sa ama mo. Dahil po sa inyo yun, Ma. Dahil hindi niyo po ako pinabayaan. Kanino kayang sakyan to? Ba't dito pa sa tapat pumarada? Papa? Gusto ka na anak? Ayos lang naman po ako, pa. Kayo po. Heto, maayos naman anak. Pero Pero ano, Papa? malungkot anak. Anak, alam ko marami akong nagawang kasalanan sa inyo ng mama mo. Gusto ko sanang humingi ng tawad. At gusto ko din sana na humingi ng isa pang pagkakataon. Alam niyo po ba, Pa?
Wala po akong ibang hiniling kundi ang mabuo ang pamilya natin. Alam ko yun, anak. Alam ko pong masakit para kay Mama ang lahat ng nangyari. Hindi po naging madali ang buhay namin simula nung nagkahiwalay kayo ni Mama. Lagi siyang nalulungkot at umiiyak. Kasi ayaw pa namin kumain. Pero pinilit labanan ni Mama ang lahat ng yun. Ngayon, nandito na ako. Babawi ako sa inyo ng mama mo. Sana pa, sa pangalawang pagkakataon, mas maging maayos at maganda lang samahan niyo ni Mama. Gagawin ko ang lahat, anak. Mapatawad lang ako ng mama mo. Hayaan niyo po pa. Tutulungan ko po kayong makausap si Mama. Talaga, anak? Para po maging maayos ulit ang pamilya natin. Maraming salamat, anak. At hindi ka nagalit sa akin. Raisel, sinong... Masong? Anong ginagawa mo dito? Ruby, Ma, Raisen, aalis na ba tayo? Ma, may gusto daw po sabihin sa inyo si Papa. Ano yun, Masong? Ruby, alam ko, galit ka pa rin sa akin. Kung ulitin ko, hihingi ako ng tawad sa lahat ng nagawa ko sa inyo. Sana, bigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon para makabawi sa inyo. Sa huling pagkakataon, sisiguraduhin ko na mabubuo ang pamilya natin. Ma, alam ko po sa tagal ng panahon, wala kayong ibang hiniling kundi ang mabuong pamilya natin. Palagi ko po kayo nakikita na pinagmamasdan ng family picture natin. Hindi ako naging masaya, Ruby. Sa tagal ng panahon na hindi ko kayo nakasama. Pag may bata akong nakikita, lagi kong naaalala ang anak natin. Pag may pamilya akong nakikita, kayo ang naiisip ko. Naging maganda nga ang buhay ko, pero may kulang. Iyon ay kayo. Pasensya ka na, Masong. Sobrang galit ko sa'yo. At sumusuko na ako. Alam ko, nasaktan ka lang sa nangyari, Ruby. Ma, sana bigyan niyo pa po ng isang pagkakataon si Papa. Pinapangako ko. Hindi na mauulit. Gagawin ko ang lahat. Ma, please. Para sa'yo, anak. Sige, pumapayag na ako. Talaga, Ruby. Maraming salamat. Salamat, Ma. Mabubuo na ulit ang pamilya natin. Salamat, Ruby. Raisel. At binigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon. Wala yun pa. Miss na miss ka na namin. Mukhang may lakad yata kayo, ah. Pwede ba akong sumama? Oo naman pa. Ngayon pa. Di ba pumayag na si Mama? Di ba, Ma? Oo naman, anak. Simula ngayon, hindi ko naayaan na magkakahiwalay pa tayo. Di na po ba kayo alis ng bansa pa? Baka hindi na. Magtatayo na lang tayo ng business natin. Talaga po, Papa? Tutulungan ko po kayo dyan. Oo. Matalino tong anak natin. Kayang-kaya niya yon. Kung ganon, hindi na ako mahihirapan. Kasi may anak akong matalino. Sabi daw po ni Mama, mana daw po ako sa inyo. Talaga, anak? Sinabi niya yon? Opo. Hindi tayo perpekto dahil tao lang tayo na nagkakamali. May mga panahon na nakakagawa tayo ng mali sa buhay. Ang mahalaga, matuto tayong itama ito para mabuo ang pamilya natin at sama-sama natin harapin ang hamon ng buhay. Brian, anak! Nay?
Pasensya ka na kung hindi ako nagsabi na uuwi ako. Ano bang bago, Nay? Anak, hanggang ngayon ba? May tampo ka pa rin sa akin? Hayaan mo, anak. Babawi ako sa'yo. Ano bang gusto mo? Marami akong pasalubong sa'yo dito. Marami pa akong gamit. Pwede pa yung mga yan. Ibibili kita ng mga gusto mo. Magsabi ka lang sa akin. Busy ako. Marami pa akong ginagawa. Di ba may trabaho naman ako eh. Kaya kaya kong bilhin yung mga gusto ko. Basta, pag may gusto ka, magsabi ka lang sa akin. Bibilhin natin. Sige na. Pumasok na kayo sa loob. Baka pagod ka. Sige anak, kapag wala kang ginagawa, magkwentuhan tayo ha. Patawad anak sa lahat ng mga ginawa ko sa inyo. Sana bigyan mo ako ng pagkakataon na makabawi sa'yo. Masong, mukhang malalim ang iniisip mo ah. Hindi naman, Ruby. Naisip ko lang. Katagal pala ng panahon na nawalay ako sa inyo. Huwag mo nang isipin ang nakaraan. Ang isipin mo, yung kasalukuyan. Hindi ako magsasawang humingi ng tawad sa inyo sa lahat ng kasalanan ko. Hayaan na natin yun, Masong. Maraming salamat, Ruby. Nandito lang kami ng anak mo para sa'yo. Kung sa iba lang yun, hindi na nila siguro ako mapapatawad sa mga ginawa ko. Pinagsisihan mo naman na lahat yun, hindi ba? Oo, Ruby. Nagkamali ako. Nadala ako sa tukso. Lahat naman tayo nagkakamali at wala naman perpekto. Naging mahina ang loob ko at naghanap ng paglilibangan. Muntikan pa nga kang nawala sa buhay ko. Sinabi ko naman sa'yo, tapos na yun, hindi ba? Oo, Ruby. Gusto ko lang sabihin lahat ng nasa loob ko. Pinatawad na kita. Basta, huwag mo na uulitin pa ha. Oo, pangako, hindi na. Ma, pa, mano po? Kawan ka ng Diyos, anak. Kawaan ka ng Diyos, anak. Mukhang maaga ka yata ngayon, ah. Oo nga, anak. Bakit hindi ka nagpasundo sa akin? Para sinundo sana kita? Ayos lang po. Maaga po kasi kaming pinauwi ng boss ko. Kasi may pinuntahan siya. Kaya sabi niya, kung gusto na daw po namin umuwi, pwede na kaming umuwi. Ganon ba, anak? Mabuti naman kung ganon. Sige na, anak. Pasok ka muna sa loob para makapagtanga ka na muna. Sige po, ma, pa. Pasok po muna ako sa loob. Mukhang may pinag-uusapan po kayo. Hindi naman, anak. Nagkakwentuhan lang kami ng papa mo. Di ba, Masong? Oo nga naman, anak. Sige po, maiwan ko po muna kayo at magpapalit po muna ako ng damit. Sige na, anak. Pumasok ka na sa loob. Sige na, makabasa yung likod mo. Baka matuyuin ka pa ng pawis. Si Papa talaga, hindi na po ako bata. Sige po, papasok po muna ako. Ikaw talaga, Masong. Puro ka biro, no? Anak, halika, sabayan mo na akong kumain. Hindi na po, Nay. Sanay naman na akong hindi kumakain sa umaga. Naku, dapat masanay ka na. Kasi, nandito na ako. Ipagluluto na kita ng mga gusto mo.
Di pa ba kayo babalik sa ibang bansa, Nay? Hindi pa anak. Eh, hanggang kailan po ba kayo mananatili dito? Binabalak ko kasi na dito muna. At magtatayo na lang ako ng negosyo. Wala akong magandang negosyo dito, Nay. Baka mahirapan lang kayo at magsisi. Wala naman sigurong masama kung susubukan ko, di ba? Kung ako sa inyo, babalik na lang ako ng ibang bansa. At least dun, maganda yung buhay nyo. Hindi pa kayo mahihirapan. Malungkot dun, anak. Dito, makakasama na kita ulit. Sana noon niya pa naisip yun. Nandito na ako, anak. Kaya sana, hayaan mo na makabawi ako sa'yo. Sanay na akong mag-isa dito, Nay. Kaya ayos lang sa akin na wala kayo dito sa bahay. Bakit, anak? Ayaw mo ba akong makasama ulit dito? Hindi po ba mas masaya yung buhay nyo sa ibang bansa? Kaysa nandito kayo? Hindi naman, anak. Simula nung bata ako, Nay. Nakalakihan ko na hindi ko kayo kasama. Kaya sanay na ako na wala kayo sa tabi ko. Bakit? Hanggang ngayon ba? Nagtatampo ka pa rin ba sa akin? Sige na po. Alis na ako. Baka malit pa ako sa trabaho ko. Sige, anak. Mag-iingat ka. Aray! Pasensya ka na, miss. Kasi tumitingin sa dinadaanan. Hindi ko naman sinasadya. Brian nga pala. Rizel. Dito ka rin ba nagtatrabaho, Rysel? Oo, sa my finance department. Kaya pala. Ako naman sa marketing department. Kaya pala, nakita na kita dati. Ikaw pala yun. Huwag mo naman ako sungitan. Nakikipagkaibigan lang ako sa'yo. Hindi naman ako masungit. Nagulat lang talaga ako kanina. Ganun ba? Pag kailangan ko mag-cash advance, tulungan mo ako Bakit naman ako? Eh, syempre. Ikaw yun nandun. Kaya dapat tulungan mo ako para hindi na ako mahirapan. Sus, ako pa talaga ginawa mong dahilan. Kakakilala pa lang natin. Malay ko ba Kung ano, hindi ako masamang tao, no? wala akong sinabing ganun. Tara na nga, pumasok na tayo. Baka mamaya mapagalitan pa tayo ng boss natin. Sige, tara na. Isungit. May sungit talaga. Mukha kasing masungit eh. Mabait ako, no? Sige Tara na, na. tara na. Ayaw mo talagang sumama, Ruby? Hindi na, Masong. Medyo masama yung pakiramdam ko. Baka may gusto kang ipabili sa akin. Sabihin mo lang. Ayos lang ako, Masong. Daanan na lang kita ng prutas mamaya. Sige, gusto ko yon. Ano palang gusto mong lutuin ko mamaya? Huwag ka nang magluto. Bibili na lang ako mamaya para hindi ka na mapagod pa. Kaya ko naman magluto, ano ka ba? Matigas talaga ang ulo mo. Basta, magpahinga ka na lang dito. Sige na nga, ikaw ang bahala. Basta, magpahinga ka na lang dito para gumaling ka na. Opo, hindi kasi ako sanay na may nag-aalaga sa akin. At bakit naman? Ruby, masanay ka na. Nandito na ako na may mag-aalaga na sa'yo. Sige na nga, sinabi mo eh. O siya, sige, alis na ako. Kung may papabili ka, sabihin mo lang. Sige na, malis ka na. Basta mag-iingat ka at umuwi ka agad ha. Namimiss mo na agad ako? Hindi no? Ayaw mo pa aminin. Halatado naman sa mukha mo na mahal mo ako. Sige na, so umalis ka na para makauwi ka agad. Sige na. Babalik agad ako, Ruby. Huwag kang mag-alala. Sige, basta mag-iingat ka ha. Sige. Hi, Miss Sungit. May ginagawa ka ba ngayon? Wala naman. Lalabas sana ako pupunta ng bayan. Ganun ba? Tara, samahan na kita. Bakit mo naman ako sasamahan? Kaya ko naman pumunta mag-isa ng bayan.
Baka mamaya maligaw ka. Kaya andito ako para samahan ka. Malaki na ako para maligaw, no? Hindi mangyayari yon. Baka mamaya makidnap ka pa dyan. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. Naku, Brian, malabo mangyari yan. Kasi hindi naman kami mayaman. Bakit? Maganda ka naman kahit di ka mayaman. Huwag mo nga akong binobola, Brian. Pumayag ka na kasi nasamahan kita. Sige na nga, samahan mo na ako kung sasamahan mo ako. Papayag ka din pala eh. O sige, hintayin mo ako dyan sa inyo. Susunduin kita. Sige, bye. Bye. Ano ba? Ang luwang-luwang ng daan! Porket may kotse ka lang, ang yabang-yabang mo na? Lumabas ka dyan! Harapin mo ako! Miss, ayos lang kayo? Masong? Miss? Masong! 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 Mag-usap tayo! Masong! Mitch, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Baka may makakita sa atin dito. Baka kung ano pang isipin nila. Umalis ka kasi ng biglaan. Kaya nga ako umuwi dito para hanapin ka at makausap ka. Hindi pa ba maliwanag sa'yo ang lahat? Hindi, Masong. Dahil iniwan mo ako sa ere. Ganun na lang makadali sa'yo ang lahat. Pwede ba, Mitch? Kalimutan mo ng lahat. Tapos na yun. Hindi, Masong. Hindi ganun kadali yun. Tigilan mo na ako. Baka may makakita sa atin dito. Bakit? Natatakot ka? Bakit naman ako matatakot? Bakit, Mitch? Anong binabalak mo? At umuwi ka pa dito? Hindi mo ba nakikita, Masong? Pinagtagpo tayo ng tadhana. Nahihibang ka na talaga, Mitch. Siguro nga. Nang dahil sa'yo, Masong. Kaya ako nagkakaganito. Masong. Tigilan mo na nga ako. Pwede ba? Masong! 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 Hindi pa tayo tapos, Masong. Nay, Oh, nandiyan ka na pala, Brian. anong ginagawa niyo dito? Naglilinis at nag-ayos ako ng mga gamit mo. Sino may sabing maglinis kayo dito? At pakialaman niyo itong mga gamit ko. Nakita ko kasi na magulo at madumi ang kwarto mo. Kaya nilinisan ko na lang. Di sana hinayaan niyo na lang. Ayaw mo ba yun, anak? Kahit papano, nalinis at naayos ang kwarto mo. Ano naman, sanay na ako magulo yung kwarto ko. Ayaw na ayaw kung pinapakialaman yung mga gamit ko dito sa kwarto ko. Pasensya ka na, anak. Hindi ko naman sinasadya. At hindi ko naman alam na magagalit ka. Nasanay na ako kung saan kukuhanin yung mga gamit ko. Hindi yung ganito ngayon. Lumaki akong ganito. Kaya hayaan nyo na lang po ako. Ganun ba, anak? Nasaan na yung shades ko dito? Bakit, anak? May hinahanap ka? Anak, ano bang hinahanap mo? Ano ba kasi yun, anak? Baka sakaling makatulong ako kung saan nakalagay yon. Hindi ko na tuloy alam kung saan ko hanapin yung mga gamit ko. Pasensya ka na, anak. Ano pang magagawa ko? Pinakailaman nyo na yung mga gamit ko. Sana man lang nagsabi kayo. Hayaan mo, anak. Hindi na mauulit. Sige na, Nay. Gusto ko na lang muna magpahinga. O sige, anak. Magpahinga ko na muna. Lahat kasi pinapakailaman. Pati mga gamit ko. Mabuti pa noon, tahimik dito sa bahay. Hindi yung ganito.
Kumusta na kaya si nanay? Matagal na siyang hindi tumatawag sa akin. Hello, anak? Oh, bakit napatawag ka? Nay, kamusta na po kayo? Maayos naman. Bakit pala tumawag ka? Kukumustahin ko lang sana kayo, Nay. Kasi baka hindi niyo na po ako naaalala. Ganun ba, anak? Pasensya ka na. Busy lang kasi ako dito. Matagal na kasing hindi kayo tumatawag sa akin. Busy kasi ako dito, anak. Mahal! Tara na! Ano pang ginagawa mo dyan? Nagkanintay na tayo sa pupuntahan natin. Nay, may kasama ba kayo dyan? Sino po yung lalaking kasama niyo? Wala yun, anak. Sige na. Tatawag na lang ako ulit sa'yo pag wala akong ginagawa. Sino kayo yung lalaking kasama ni nanay? At bakit sila magkasama sa bahay ni nanay? Sana pinaramdam niya man lang ang pagiging ina sa akin. Lumaki akong nasa malayo kayo. Hindi yung ngayon nababalik kayo. Nakakala nyo lahat. Parang walang nangyari. Ruby, Ikaw pala, Berto. Mukhang nakaporma tayo ah. Saan ba lakad natin? nagpasama yung pinsan ko. Sasamahan ko sana. Mukhang mapapalayo ka ah. Hindi naman. Baka kasi may makakita sa akin na chicks. Alam mo na. Ako, mukhang may pinopormahan ka na, kaya todo porma ka. Wala no. Alam mo naman na magandang lalaki lang talaga ako. Sus, saan banda? Bakit? Nagsasabi lang naman ako ng totoo ah. Ha? Mukhang nabibingi yata ako. Pakiulit nga yung sinabi mo. Ikaw talaga. Puro kabiro. Ikaw talaga, Berto. Sige na, Ruby. Baka mamaya kanina pa naghihintay yung pinsan ko. Sige, mag-iingat ka. Hayaan mo. Sa susunod na lang tayo mag-usap para makapagkwentuhan tayo. Papasyal na lang ako dito. Naku, wag na. Wala ka rin naman dalang merienda. Sino kaya tong lalaking to? Ngayon ko lang nakita. Yun lang pala eh. Hindi magdadala ako. Sus, ang yabang mo naman. Ang kuripot mo kaya? Hindi naman. Ikaw talaga. Bakit mukhang malapit ang loob nila sa isa't isa? Sige na nga. Makalis na nga. Baka mamaya asarin mo lang ako. Sige na, umalis ka na. Baka kasi mapanis na yung pagkain sa pupuntahan nyo. Oo nga pala no. Sayang din yun. Sige na, umalis ka na. Ruby, O Masong, ikaw pala. Saan ka galing? dyan lang, kila parang Romeo. Dinalaw ko. Ah, ganun ba? Sino pala yung lalaking yon? Ayun ba? Parang ang saya-saya niyong magkausap. Nakita mo pala kami. Oo, naabutan ko kayong nag-uusap. Kaibigan ko yon. Kapitbahay natin. Ganun ba? Oo. Si Berto yon. Matandang binata. At hanggang ngayon, wala pang girlfriend. Matanda na. Hanggang ngayon, wala pang asawa. Oo. Mukhang
pihikan sa babae, kaya ganun. Baka may gusto sa'yo at balak kanyang ligawan, kaya ganon. Hindi naman. Matagal ko na siyang kakilala. Ganun lang talaga yun, palabiro. Ganon ba? Baka mamaya may balak na pala. Binabalak na ano, Masong? Hindi mo alam ang iniisip ng isang lalaki, Ruby. Alam naman yan na may asawa na ako. Na mahal ko. Kaya, huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Bahala ka. Tara na nga, pumasok na lang tayo sa loob at tulungan mo ako magluto ng tanghalian natin. Ka na. Mukhang ito na yata yung bahay na nakapost sa account niya. Sino yun? Mukhang may hinahanap yata yung Ale. Magandang araw po. Magandang araw din po. Ano po yun? Dito po ba yung bahay nila Masong? Opo. Bakit? May kailangan po ba kayo sa kanya? Ako po yung pinsan niya. Ganun po ba? Pinsan? Parang di kanya nabanggit sa akin. Nasa ibang bansa kasi ako, kaya siguro hindi niya nabanggit sa'yo. Ikaw si... Ruby, asawa ni Masong. Mitch nga pala. Nasaan si Masong? Nasa loob. Kasama ka rin ba niya sa ibang bansa? Oo. Matagal na ako doon. Matagal na kami magkasama. Ganun ba? Sandali lang, tatawagin ko siya. Sige, dito lang muna ako. Hihintayin ko na lang kayo dito. Sigurado ka? Ayaw mo pumasok sa loob? Oo. Okay lang ako dito. Sige, dali lang ha. Masong, O Ruby, may naghahanap pala sa'yo sa labas. sino naman? Mitch daw. Galing abroad. Masong, hindi mo yata nakwento sa akin na may pinsan ka sa abroad. Kasi malayong pinsan ko naman siya. Ganun ba? Bakit hinahanap ka? Parang may gusto siyang sabihin sa'yo. Hindi ko alam. Baka meron siyang kailangan sa akin. Oo nga, Masong. Mukhang seryoso siya. Gusto ka niya makausap. Dito ka pa talaga nagpunta sa bahay namin, Mitch. Hindi ka na talaga nahiya. Masong, bakit tumahimik ka na dyan? May problema ba? Wala, Ruby. Ako nang bahala sa pinsan ko at kakausapin ko muna siya. Ikaw nang bahala sa kanya at may aayusin pa ako sa likod. Ayusin mo na yung dapat mong ayusin, Ruby. Sige. Basta paghanda mo siya ng merienda mamaya, ha? Sige. Halika nga dito. Masong, Bitawan mo nga ako. At anong ginagawa mo dito? At paano mo nalaman yung bahay namin? hindi na mahalaga yung Masong. Miss na kita. Kausapin mo naman ako. Bitawan mo nga ako. Hindi ka talaga nahiya at pumunta ka pa dito. Masong, di ba sinabi ko naman sa'yo na magkikita pa tayo ulit? Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Bakit bigla ka na lang umalis at hindi nagpaalam sa akin? Dahil nakukonsensya na ako, Mitch.
Mahal na mahal ko ang pamilya ko. Lalong-lalo na yung asawa ko. Ang galing mo din, no? Pagkatapos mong sabihin na mahal mo ko? Sige na, Masong. Mag-usap na tayo. Sige na. Nay? Anong ginagawa ni nanay dito? At sino yung lalaking kausap niya? Masong, kung may sama ka ng loob sa akin, pag-usapan naman natin. Sa huling pagkakataon, huwag ka naman magalit sa akin, please. Umuwi ako dito para makausap kita. Bakit parang close sila ni nanay? Magkakilala kaya sila? Umalis ka na dito, Mitch. Baka makita pa tayo ng asawa ko. Baka kung ano pang isipin nila. Matagal na tayong tapos. Hindi ako papayag. Hindi pwede. Sige na, umalis ka na. Masong, patawarin mo na ako. Mahal na mahal kita hanggang ngayon. Sige na, umalis ka na. Baka makita tayo ng asawa ko. Babalikan kita, Masong. Anak! Nakainom ka yata. Konti lang, Nay. Ayos lang ako. Sa susunod, huwag mong sobra ng pag-inom, anak. Baka mapano ka pa sa daan. Hayaan nyo na kasi ako. Matanda na ako, pinapakailaman nyo pa rin ako. Kanina pa kasi kita hinihintay, anak, para may kasabay ako. Pwede ba, Nay? Pwede naman kayo kumain mag-isa kahit wala ako Ngayon nyo pa talaga naisip yan, Nay? Wala na, Nay. Huli na ang lahat para sa mga bagay na ganyan. Bakit ka ba ganyan sa akin, anak? Wala kayong alam? Parang wala nangyari na ya. Nakalimutan nyo na ba lahat? Lahat ng ginawa nyo sa pamilyang to. Kung kayo, nakalimutan nyo na lahat, pues ako? Hindi. Hindi naman ganun kadali ang lahat sa akin, anak. Kung alam mo lang. Alam ko lahat, Nay! Kayo ba? Alam nyo? Kung gaano kahirap ang pinagdaanan namin ni Tatay habang wala kayo dito? Anak, patawarin mo na ako. Kayo lang naman ang nagpumilit umalis noon At iwan kami ni Tatay. Anak, kung hindi ako umalis, paano na buhay natin ngayon? Kung hindi sana kayo umalis, edi sana buo pa din ang pamilya natin at kasama pa rin natin si Tatay hanggang ngayon. Anak, kaya nga ako nandito ngayon. Ayos Naalala niyo pa ba yung ginawa niyo kay Tatay? Brian, anak. Mukhang busy ka ata. Hindi naman, Tay. Nililinisan ko lang itong binigay niyo sa aking motor. Ikaw talaga, anak. Lahat ng binibigay niyo sa akin, Tay, iniingatan ko po. Hayaan mo, anak. Pag nakaipon si Tatay, kotse nang bibilin natin. Naku, Tay. Ako na lang po ang bibili para sa atin pag may trabaho na ako. Sana, meron pa ako sa panahon na yun, anak. Naku, Tay. Bata pa po kayo, no? Hindi natin alam ang panahon, anak. Kaya dapat, lagi tayong masaya sa buhay. Sus, si Tatay talaga. Basta magkasama tayo, Tay. Wala nang masasaya pa doon. Tay, pakiangat nga dyan, Tay. Sige, Para anak. malinisan ko yung gulong. Yan. Oh, JR! Lasing ka na naman?
Mahal, paminsan-minsan lang naman. Nawalan ka na nga ng trabaho, ganyan ka pa? Kung sana naghanap ka ng trabaho, edi matutuwa pa ako. Mahal, huwag kang mag-alala. Masipag naman ako. Tsaka, hindi ko kayo pababayaan ng anak natin. Mabuti pang ibang asawa na bibili lahat ng mga gusto nila. Samantalang ako hindi. Huwag kang mag-alala, mahal. Dating ng araw, mangyayari din yun. Kailan pa? Kung kailan matanda na tayo? Ganun ba? Mahal, huwag kang magsalita ng ganyan. Mas mabuti pa siguro, mag-abroad na lang ako at maghiwalay na tayo. Huwag ka nga magsalita ng ganyan, mahal. May anak tayo. Matagal ko nang pinag-isipan to, JR. Mas makakabuti sa atin ang maghiwalay. Mahal, baka pwede natin ayusin to. Pag-usapan natin. Nakapag-desisyon na ako, JR. Buo ng loob ko. Bahala ka na sa buhay mo. Mahal! Mahal! Kaya kasalanan niyo lahat ng to. Hindi ko ginusto ang ganitong buhay, Brian. Hindi ko hawak ang kapalaran natin. Kaya sana, huwag mong isisi sa akin ang mga nangyari. Nang dahil sa ambisyon niyong yan, nasira ang pamilyang ito. Siguro, hindi talaga kami para sa isa't isa ng tatay mo, Brian. Ganun lang kadali sa inyo sabihin sa akin yan, Nay. Minahal ko din naman kayo ng tatay mo, anak. Kaso, hindi kami magkasundo. Pagmamahal ba ang tawag niyo doon, Nay? Nasa kabila ng paghihirap ni tatay, doon niyo siya sinukuan. Anong gusto mo? Magsama kami araw-araw? At mag-aaway lagi? Alam niyo bang nararamdaman ko ngayon, Nay? Masakit! Dito! Dito, Nay! Kung kaya ko lang ibalik yung nakaraan na buo pa tayo, gagawin ko yun, Nay. Gagawin ko. Alam mo, Nay, ni minsan hindi tayo pinabayaan ni tatay. Ni minsan hindi niyo tayo hinayaang magutom. Hindi mo ako maintindihan, anak. Talagang hindi, Nay! Hindi! At kahit kailan, hindi na tayo magiging katulad pa ng dati. Brian, anak! Brian! Miss, ayos ka lang ba? Nahihilo ko. Tara, hospital. Dalhin kita. Doon, tumayo ka. Doon. Ah, tara, bilis. Ako ka muna. Maraming salamat at tinulungan mo ko. Baka kung wala ka, napano na ako? Wala yun. Sige, uwi na pala ako. Hatid na kita. May harap ang sakayan dito. Sige, salamat. Tara. Dito na ako. Sige po. Maraming salamat. Mabuti na lang at nakita mo ko. Wala yun, miss. Kaya sila naman siguro tutulungan ka. Ako nga pala si Ruby. Ako nga pala si JR. Taga rito ka rin ba, JR? Hindi. Yan lang sa kabilang barangay. Ah, ganun ba? Sige, alis na ako. Baka mamaya hinahanap na ako ng asawa ko. Ha? May asawa ka na? Oo, at may isang anak. Ikaw? Anak lang meron ako.
Yung asawa ko, hiwalay na kami. Ganun ba? Sorry ha. Pumasok muna tayo sa loob para makabawi naman ako sa'yo. Huwag na. Namamasada pa kasi ako eh. Magmerienda muna tayo, saglit lang naman yun. Sige na nga. Tara. Ruby, Pasong? sino tong kasama mo? Siya nga pala si JR Mahal. Siya yung tumulong sa akin kanina nung nahilo ako. Bigla kasing nahilo sa kalsada kanina pare. Kaya tinulungan ko. Ganun ba? Bakit hindi mo ko tinawagan, Ruby? Para pinuntahan kita. Bigla kasi ako nahilo, Mahal, kaya hindi na kita natawagan. Mabuti na lang at nakita ako ni JR. Kaya malaki yung utang na loob natin sa kanya. Kung wala siya, baka kung napano na ako. Ruby, pare, muna na ako. Meron pa kasi akong pupuntahan. Edit ko lang si Ruby para safe makauwi sa bahay. Sige pare, maraming salamat. Maraming salamat ha. Bukas yung bahay namin para sa'yo. Sige, wala yun. Alis na ako. Masong! Mukhang bis na bis ka. May kukunin lang ako sa munisipyo. Yung mga inaayos nating papeles para sa negosyo natin. Ganun ba? Gusto mo samahan kita? Naku, wag na. Hindi ba mamamasyal tayo nila Raisel mamaya? Oo nga pala. Linggo ngayon. Sisimba tayo. Oo, kaya dito ka na lang sa bahay. Magpahinga ka muna. Hindi kasi ako sanay na walang ginagawa, Ruby. Huwag ka mag-alala. Malapit na may tayo yung negosyo natin. Hindi na nga ako makapaghintay. Para may pinagkakabalan naman ako. Kaya nga inaayos ko na para makapagsimula na tayo ng negosyo. Sige. Sigurado ka ha? Ayaw mong magpasama sa akin. Hindi na. Uuwi din naman ako agad pagkatapos kong ayusin to. Umuwi ka kaagad. Baka may makakita sa'yo. Gawin ka pa nila sa akin. Tigilan mo nga ako, Masong. Wala kang dapat pagsilosan. Loyal kaya yung asawa mo. Dapat lang. Akin ka lang. At wala nang pwedeng magmay-ari sa'yo. Ikaw talaga, ang drama mo. Sige na nga, alis na ako. O, sige, mag-iingat ka. Sige. Kiss ko muna. Mamaya na, Masong, ikaw talaga. Sabi mo yan ha. Oo na, sige na. Tao po. Tao po. May tao yata, mahal. Ako na, Mahal. Magpahinga ka na lang muna dito. Sige, mahal. Ano po yun? Mano po, tita? Kayo po ba yung mama ni Raisel? Oo, iho. Ako si Ruby. Ako naman po si Brian. Kasamahan ko po si Raisel sa kumpanyang pinapasukan namin. Ganun ba? Nandiyan po ba siya? Hindi po kasi siya pumasok kahapon pa. Masama kasi yung pakiramdam niya. Kaya sinabi ko, magpahinga muna siya. Ganun po ba? Sige po, hindi ko na po siya abalain para naman po makapagpahinga po siya ng maayos. Baka gusto mong pumasok muna. Hindi na po. Ang tagal naman ni Ruby. Sige po, tita. Alis na po ako. Kinagagalak ko po kayo makilala. Ako din, iho. Sige, mag-iingat ka ha. Salamat po. Sino yun, Ruby? At bakit daw siya nagpunta dito?
Kaibigan daw siya ni Rysel sa trabaho nila. Ah, ganun ba? Baka naliligaw na yan sa anak natin. Hindi mo na pwede. Bakit naman mahal? Nasa wastong gulang naman na yung anak natin. At isa pa, mukha naman mabait yung bata. At magaan yung loob ko sa kanya. Mahirap na. Babae yung anak natin. Baka mag-asawa bigla. Ikaw talaga, parang hindi ka duman sa pagkabata. Siyempre, babae yung anak natin. Nako, ang sabihin mo, baka natatakot kang mangyari yung... Mangyari yung ano, Ruby? Tara na nga lang sa loob at tulungan mo na lang ako maghugas ng pinggan. Sige na nga. Tara. Ikaw kasi. Insan-san ka kasi nakatingin. Kung sa akin ka lang sana tumingin. Wow ha, nagawa mo pa talaga magbiro. Munti ka na nga ako madisgrasya. Ito naman. Hindi mabiro. May sungit ka nga talaga. Hindi ka kasi nakatingin sa dinadaanan mo. Bakit? Ginusto ko bang matisod? O baka naman sinadya mo para makayakap ka sa akin. Hindi no? Ang kapal naman ang mukha mo. Ew. Aminin mo na kasi na sinadya mo. Tara na nga, may sungit. Hawakan mo yung kamay ko para hindi ka na matisod. Si Brian yun ah. Brian! Anak, Ma, ano ginagawa niyo dito? napadaan lang ako. May pinuntahan lang kasi ako malapit dito. Ma. Si Rysel po. Rysel, mama ko. Kamusta po kayo? Rysel, ang ganda naman ng pangalan mo. Bagay sa'yo. Salamat po, tita. Tita Mitch na lang. Saan ko na ba nakita itong batang to? Siya yung kasama ni Musong kanina. Hindi kaya anak niyang batang to? Rysel, di ba may pupuntahan pa tayo? Hindi naman tayo nagmamadali, Brian, di ba? Saan bang lakad nyo?
sasamahan ko daw po si Brian, tita. May bibilhin lang daw po siya. Ganun ba? Opo ma. Tara na, Rysel. Baka may pupuntahan pa kasi si mama eh. O sige, mag-iingat na lang kayo sa pupuntahan nyo. Sige po ma. Alis na po kami. Sige po, tita. Sige. Salamat sa paghatid, Brian. Wala yun, Rysel. Hindi ako mapapagod na iatid at sunduin ka araw-araw. Ikaw talaga. Alam mo naman na mahalaga ka sa akin. At gusto ko, lagi kang safe. Nako, huwag kang ganyan, Brian. Nasa wastong gulang naman na tayo, Rysel. Gusto mo, kausapin ko yung parents mo para ipaalam sa kanila na nanliligaw ako sa'yo. Wala akong tiwala sa lalaking to. Nako, huwag ganyan, Brian. Baka magulat sila mama at papa. Malinis ang intensyon ko sa'yo, Rysel. Mahal kita. Kuha muna ako ng tiyempo, Brian. Wag muna ngayon. Sige, Rysel. Ikaw ang bahala. Basta, nandito lang ako lagi para sa'yo. Salamat, Brian. O ano ba yan? Alis na ako. Sige. Mag-iingat ka, ha? Mag-iingat ako para sa'yo. Ikaw talaga. Sige. Ano po? Sino yung kasama mong lalaki? Katrabaho ko po yun pa. Si Brian. Brian? Taga saan siya? Sa kabilang barangay lang po ang bahay nila pa. Ganun ba? Naliligaw ba sa'yo yun, anak? Hindi po pa. Sige po pa, pasok po muna ako sa loob. Mitch! Anong ginagawa mo dito? Wala, Ruby. Nagbabakasakali lang kasi ako na baka nandiyan yung pinsan kong si Masong. Bakit hindi ka nagtawag sa loob ng bahay? Nandun si Masong. Nahihiya kasi ako, Ruby. Ano ba kailangan mo sana? Bakit ka naman nahihiya? Sabihin mo na, baka sakaling makatulong kami. Ruby, baka kasi pag nagsabi ako sa pinsan kong si Masong, hindi siya pumayag. Pumayag na ano? Ano kasi, yung kotse namin, magpapatulong sana ako na madala sa paggawaan. Ganun ba? Hindi mo ba kayang i-drive? O kaya, wala ka bang anak na pwedeng mag-drive para madala sa paggawaan? Wala eh. Hindi marunong yung anak ko. Nagre-rent lang ako ng driver. Kaya pala. Hayaan mo, kakausapin ko si Masong. Papayag kaya yun si Masong? Huwag ka mag-alala, kakausapin ko siya. Baka sakaling wala siyang gagawin. Maraming salamat, Ruby. Tara na sa bahay para makausap natin si Masong. Okay.
Masang? Masang! Pasok ka. Mahal? Mahal? At nagpunta pa talaga dito ang babaeng to. Ang kapal talaga ng mukha mo, Mitch. Mas mabuti na hindi nila ako mabutan dito. Para hindi magduda si Ruby. Ako, paano ba yan, Mitch? Wala naman si Masong. Hindi ko alam kung saan nagpunta. Wala naman siyang sinasabi na pupuntahan niya. Hayaan mo, Ruby. Babalik na lang ako sa ibang araw. O sige na, alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Brian, alis muna ako saglit. May pupuntahan lang ako. Sige pa, Nay. Brian, Mitch, Anong ginagawa mo dito? Ha? Umalis ka nga dito! Umalis ka dito! Tay! Ano ba? Ang kapal din ng mukha mo. Pumunta ka pa dito? dumating ka na pala. Dadalawin ko lang si Brian. Eh di sana, tinawagan mo na lang siya. Bakit? Hindi ko pa pwedeng dalawin yung anak ko? Baka mamaya, may makikita pa sa'yo dito. Kung ano pang isipin nila sa atin. Anong masama sa ginagawa ko? Alam naman ng lahat na hiwalay na tayo. Yun na nga eh. Ayokong may masabi ang ibang tao tungkol sa atin. Nay! Tay! Ano ba? Tama na nga yan. Bakit mo pinapaalis si tatay, Nay? Hayaan mo na, anak. Wala naman siyang ginagawang masama. At isa pa, tatay ko pa rin siya. Kaya wala kang karapatan na paalisin siya. Ayos lang po ba kay tay? Ayos lang ako, anak. Hinayaan mo na sana yung nanay mo. Hindi, tay. Sumusobra na kasi si nanay. Kilala kong nanay mo. Galon talaga yun. Tara, tay. Pasok muna tayo sa loob ng bahay. Wag na, anak. Dito na lang ako. Baka mamaya, alam mo na. Eh, talaga, tay. Paano ba yan? Susunduin ulit kita bukas? Hindi ba ako nakakaabala sa'yo? Hindi, no? Sige, para makatipid din ako sa pamasahe. Hindi mo ba talaga ako papapusukan sa loob ng bahay niyo? Nako, tsaka na Brian, wag mo na ngayon. Baka kasi, Baka ano? basta, mahigpit kasi sa akin si Papa. Magpapakilala naman ako sa kanya. Isa pa, malinis naman yung hangarin ko sa'yo. Wag mo na ngayon, Brian. Sa susunod na lang. Sige na nga. Sabi mo yan, Paano ba yan? Alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Mukhang napapadalas na magkasama silang lalaking to. Sige. Rysel, Tama na po. magkasama na naman kayo ng katrabaho mo? Opo, Pa. Napapadalas na yata ang pagsama-sama mo sa kanya, anak. Wala naman pong masama na kasama ko siya. Pwede ka naman magpahatid sa akin, anak. Pa, malaki na ako. Hayaan niyo na po ako. Nasa tamang edad na po ako. Kailan ka pa natutong sumagot, ha? Pa, nagsasabi lang naman po ako sa inyo. Tsaka wala naman po kaming ginagawang masama. Bata ka pa, Rysel. At marami ka pang makikilalang lalaki. Bakit po ganyan kayo makapagsalita sa akin? Iniisip niyo ba na lolokohin ako ni Brian? Basta! Wala akong tiwala sa lalaking yon. Tapos! Bakit ba ganyan kayo mag-isip pa?
Hindi naman lahat manloloko. Rysel, Masong, ano ba nangyayari dito? Ma, si Papa kasi walang tiwala sa akin. Anong walang tiwala? Ito kasing anak mo, pagsabihan mo yan. Baka mamaya, mag-asawa na agad yan. Masong, huwag mo naman pag-isipan na hindi maganda yung anak mo. Sobra naman kayo sa akin magsalita pa. Rachel! Rachel, bumalik ka nga dito! Nakita mo na yung ginawa mo sa anak mo? Kaya matigas ang ulo ng anak mo dahil sa'yo! Bakit ba wala kang tiwala sa anak mo? May tiwala ko sa anak natin. Pero sa lalaking yon, wala. Huwag mong itulad sa'yo ang ibang tao, Masong! Sinusumbutan mo ba ako, Ruby? Hindi! Sinasabi ko lang na mali ang iniisip mo! Rysel? Ba't siya tumatawag? Umiiyak ka ba? Bakit? Ano nangyari? Si Papa kasi. Bakit si Papa mo? Ang dami niyang sinasabi sa akin. Lagi na lang siyang ganun sa akin. Anong ibig mong sabihin? Ayaw niyang nakikitang may kasama akong lalaki. Baka naman concern lang siya sa'yo. Bakit? Wala ba siyang tiwala sa akin? Anak niya ako. At hindi naman ako gagawin na ikapapahamak ko. Hayaan mo na lang ang Papa mo. Patagal na nga siyang wala sa tabi namin. Tapos ganun pa siya sa akin. Huwag mo na patulan ng Papa mo para hindi kayo mag-away. Nasasaktan lang kasi ako sa mga sinasabi niya sa akin. Ganyan talaga ang mga magulang. Hindi ka pa niya nakikilala, tapos ganun na siya agad. Sabi ko kasi sa'yo eh, ipakilala mo na ako. Nako, ngayon pa, mainit na nga ang dugo niya sa'yo. Malay mo naman, di ba? Magustuhan niya ako pag nakilala niya ako. Parang hindi ko nakilala si Papa. Relax ka lang. Huwag ka na malungkot. Nandito lang ako lagi para sa'yo. Salamat. Mabuti na lang at nandyan ka. Gusto mo ba pasyal na lang tayo? Sunduin kita para hindi ka na malungkot. Sige, sunduin mo na lang ako dito. Magpaalam ka ng maayos. Sige. Tao po! Tao po! Tao po! O, ikaw pala, Mitch. Halika, tuloy ka. Anong ginagawa mo dito? Nandyan ba si Masong? May gusto lang sana akong sabihin sa kanya. Oo. Nasa likod siya. Gusto mo bang tawagin ko? Naku, wag na. Ako na lang pupunta doon. Pwede ko ba siya makausap? Pwede naman. Alis lang ako saglit. May bibilhin lang ako sa may tindahan. Ganun ba? O sige, hintayin na lang kitang makabalik. Naku, wag na. Baka mamaya mainip ka pa. Saglit lang naman ako. Sige, hintayin na lang kita dito. Sige, alis muna ako ha. Sige. Mahal, kala ko umalis ka na. Mahal, mamaya na yan. May ginagawa pa ako. Mahal, nakikiliti ako.
Sabi ko na nga ba, Masong, mahal mo pa rin ako. Tumigil ka nga, Mitch. Nasisiraan ka na ng bait. Masong, bakit ba ayaw mo aminin na mahal mo pa rin ako? Tigilan mo nga ako. Matagal na tayong tapos. At gusto kong ayusin ang buhay ko. Pero, paano na yung mga plano natin? Lahat ng mga pinag-usapan natin. Kalimutan na natin lahat ng yon. Ayusin mo ng pamilya mo. Pero Masong, ikaw ang mahal ko. Sa'yo ko lang naramdaman ang pagmamahal na hindi ko naramdaman sa asawa ko. Patawarin mo ako, Mitch. Gusto ko nang ayusin ang buhay ko. Nasaan na yung pangako mo, Masong? Na ako lang. Nagkamali tayo sa mga ginawa natin, Mitch. Kaya, itama na natin. Hindi ganun kadali yun, Masong. Anong gusto mong gawin ko? Iwanan ko ang asawa at anak ko? Para lang sa'yo? Huwag mo nang ipilit yung gusto mo. Umalis ka na dito, nakikiusap ako sa'yo. Aalis ako dito. Kung papayag ka na, ipagpatuloy pa rin yung nasimulan natin. Mali yun, Mitch. Maling-mali yun. Sige. Gusto mong sabihin ko kay Ruby ang totoo? Anong totoo? Ruby? Kasi... Ano ba yun, Mitch? Si Masong kasi... Ruby. Si Mitch kasi. Nanghiram sa akin ng pera. Wala daw siyang pambayad ng sasakyan niya. Totoo yun, Ruby. Gusto ko sanang humiram sa inyo. Na-short kasi ako ng pambayad sa sasakyan. Pero, huwag kayong mag-alala. Ibabalik ko din agad-agad. May mga pautang naman ako. Ganun ba? Akala ko kasi kung ano na yon. Oo, Ruby. Nanghiram kasi siya ng pera. Di ba? Oo, Ruby. Kung ano sabi ni Masong, ayos lang naman sa akin. Nako, pasensya na kayo. Nakakahiya tuloy. Ayos lang, basta meron. Di ba may pupuntahan ka, Mitch? Di ba nagmamadali ka? Ha? Bumili pa naman ako ng merienda natin. Sabi kasi niya kanina, nagmamadali siya. Kasi may kausap siya tungkol sa pinapagawa niyang sasakyan. Kaya yun, nagmamadali siya, Ruby. Ah, ganun ba? Sige, Mitch. Balik ka na lang ulit para sa hinihiram mong pera. Sige, aalis na ako. Maraming salamat. Sige, mag-iingat ka ha. Alam kong may nararamdaman ka pa rin sa akin, Masong. Pilit mo lang tinatago. Si Mitch yun ah. Anong ginagawa niya dito? Mahal, parang may lakad ka yata. Wala ka naman sinasabi sa akin kahapon. Nakalimutan ko sabihin sa'yo, mahal. May bibilhin lang sana ako sa bayan. Ganun ba? Samahan na kita. Naku, wag na mahal. Alam ko mainipin ka. Wala din naman ako ginagawa dito sa bahay. Dito ka na lang, mahal. Akala mo naman mawawala ako na matagal. Saglit lang naman ako. Sige, umuwi ka kagad ha. Pagkatapos mo, mabili yung bibilhin mo. Sige, mahal. Alis na ako, ha? Sige, mag-iingat ka. Oo, mag-iingat ako para sa'yo.
Si Ruby to ah. Ruby, sumabay ka na sa akin. Tamang-tama. Pauwi na din ako. Naku, wag na. Nakakaya naman sa'yo, Berto. Ano ka ba, Ruby? Magkapit-bahay lang naman tayo. Nahiya ka pa. Ayoko kasing may masabi sa akin si Masong. Oh, bakit hindi ka na umimik dyan? Halika na. Sumabay ka na sa akin. Naku, ayos lang talaga ako, Berto. Sige na, mauna ka na. Bahala ka. Walang masasakyan dito. Ikaw din. Sige na nga. Sasabay na ako sa'yo. Tara. Salamat, Berto, ha. Sinabay mo ko. Anong salamat? May bayad yun, no? Hindi libre yun. Ah, ganun pala. Alam mo, Ruby, sa panahon ngayon, wala nang libre, no? Nagbibiro ka ba? Nakita mo bang tumawa ko, di ba? Hindi. Oh, ito na. Wag na. Ano ka ba? Binibiro lang naman kita eh. Sige na, kunin mo na, oh. Ayan, kunin mo na. Kunin mo na, oh. Wag na nga. Kulit mo din, no? Ayan na. Si Ruby yun ah. At yung lalaking yun. Sige na, di ba sabi mo bayaran kita? Wag Ayan na, Ruby. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Sige na, kunin mo na. Kulit mo nga eh. Wag na, hindi na nga. Ayan na, kunin mo na. Sige na, Ruby. Ayan na, Eto kunin mo naman, na. biro lang yun. Ruby! Masong, nandyan ka pala. Si Berto nga pala. Kapitbahay natin. Kumusta, pare? Bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinihintay. Nahihirapan kasi ako mag-antay ng sasakyan kanina. Sakto, dumaan si Berto. Kaya sumabay na ako sa kanya pa uwi. May sasakyan naman tayo. Dapat tumawag ka para nasundo kita. Hindi ko naman nakalain na mahirap pala sumakay doon. Mabuti na lang at nandun si Berto. Naisabay niya ako. Halika, pasok tayo sa loob. Pasok. May gusto ba sa'yo yung lalaking yon? Bakit ka ba ganyan magsalita sa akin, Masong? Ano ba problema mo? Ikaw! Bakit ako? Wala naman akong ginagawang masama. Hindi ka ba nakakaramdam? O nagbubulag-bulagan ka lang talaga? Nakita ko kung paano ka hawakan at landin ng lalaking yun! Bakit ba lahat na lang binibigyan mo na mali siya, ha? Manhid ka? Di mo alam na may gusto sa'yo ang lalaking yon? Pwede ba, Masong? Huwag mong itulad sa'yo ang ibang tao. Lumabas din sa bunganga mo na pinagtatanggol mo ang lalaking yon! Sobrang kitid ng utak mo. Parang hindi na kita kilala. Bakit? May gusto ka ba sa lalaking yon? Sabihin mo sa akin, Ruby!
Wala, Masong. Wala. Magkaibigan lang kami ni Berto. Doon naman nag-umpisa yan, sa pagkakaibigan. Gawain mo kasi yon. Kaya alam na alam mo, hindi ba? Ayoko makipag-usap sa sobrang kitid ang utak. Ruby! Ruby! Oo, Mare. O sige, pupunta na lang ako dyan mamaya. Hintayin mo na lang ako, ha? Miss! Miss, sandali! Ano yon? Bakit mo ba ako tinatawag, kuya? Miss, sa'yo yata tong wallet. Paano napunta ang wallet ko sa'yo? Nahulog mo, miss, habang naglalakad ka. Ganun ba? Pasensya ka na. Nagmamadali kasi ako. Maraming salamat. Wala yun, miss. Kung nga pala si Berto. Mitch. Nice meeting you, Mitch. Nice meeting you too, Berto. O sige, alis na ako. Maraming salamat ulit. Sige, mag-iingat ka. Si Ruby yun ah. Ruby, ayos ka lang ba? Nahihilo ako. Halika, ihatid na kita sa bahay nyo. Baka kung mapano ka pa. Sige, salamat, Berto. Ruby? Bakit mo kasama ang asawa ko? At halos yakapin mo na. Masong, tumigil ka nga. Pare, wala naman akong ginagawang masama sa asawa mo. Wala pa sa ngayon. Pero malapit na. Nagkakamali ka, pare. Pwede ba, Masong, tumigil na kayo? Sabihin mo sa lalaking yan, tigilan ka na niya at layon ka na. Pare, wag mo naman sigawan ng asawa mo. Wala kang pakialam. Asawa ko siya. Bakit ka ba ganyan, Masong? Ano ba problema mo? Ilang beses ko na kayo nakikitang nag-uusap. At malapit sa isa't isa. Bakit ba lahat na lang, Masong? Pinibigyan mo ng kahulugan. Pare, wala namang ginagawa ang asawa mo. Hayaan mo, pare. Ako na lang ang lalayo para hindi na kayo mag-away pa. Dapat lang. Habang maaga, umiwas ka na. Kung ayaw mo ng gulo. Pasensya ka na talaga, pare. Ibang klase ka talaga, Masong. At pinagtatanggol mo pa ang lalaking yon? Sumusobra ka na. Bakit, Masong? Wala ka bang tiwala sa akin? Sa'yo, meron. Pero sa lalaking yon, wala. Grabe ka talaga, Masong. Hindi kita maintindihan. Ikaw talaga, Ruby, ah. May lalaki ka na. Di mo ba alam? Nagsiselos ako. Si Masong yun ah. Masong! Ayos ka lang ba? Bakit nandito ka? Anong ginagawa mo dito? Lasing na lasing ka na. Bakit ka ba umiinom? Ngayon lang kita nakitang ganyan.
Si Ruby kasi. Bakit si Ruby? Anong ginawa niya sa'yo? Yung babae talaga na yun. Halika, sumama ka sa akin. Baka kung mapano ka pa dito. Halika na. Ang ulo ko. Asan ako? Oh, Masong, nahihilo ka pa. Magpahinga ka muna. Anong oras na ba? At bakit kita kasama? Nandito ka sa bahay namin. Ano? Baka mamaya may makakita sa atin. Huwag kang mag-alala. Mag-isa ko lang dito. Wala ang anak ko. Nasa tatay niya. Bitawan mo nga ako, Mitch. Hindi ka naman ganyan sa akin kanina. Tapos ngayon, galit ka na? Lasing ako kanina. Kaya hindi ko alam ang nangyari. Sumama ka sa akin kanina, Masong. Kaya, alam kong mahal mo pa rin ako. Tigilan mo nga ako sa kaibangan mo, Mitch. Maayos na kami ng pamilya ko. Maayos? Maayos kayo ng pamilya mo? Eh bakit ganyan ka ngayon? Wala kang pakialam sa amin. Masong, pwede naman tayong bumuo ng pamilya natin. Iwanan mo ng asawa mo. Hindi kita mahal, Mitch. Si Ruby ang mahal ko. At siya lang ang asawa ko. Siya nga ang asawa mo. Pero, akong kasama mo ngayon. Tumigil ka, Mitch. Mali to. Maling-mali. Masong! Masong! Gagawin ko ang lahat para bumalik ka sa akin, Masong. Sino yung kasama niyong lalaki dito? Bakit nasa iyo to? Pinapakilaman mo ba yung gamit ko? Hindi, Nay. Bakit? May tinatago ba kayo sa akin? At may dapat ba akong malaman? Wala naman akong tinatago sa'yo, anak. Eh bakit nakatago sa inyo yung picture na yan? Siya ba yung lalaking pinalit nyo kay tatay? Ha? Sumagot kayo, Nay! Gusto kong malaman yung totoo. May relasyon ba kayo ng lalaking yan? Wala. Wala! Eh halos magkayakap kayo sa picture tapos sasabihin niyong wala? Kasamahan ko lang siya sa trabaho, anak. Nagsisinungaling pa kayo? Sinasabi ko na nga ba? Kaya pala ganun na lang kadali sa inyo nakalimutan si tatay dahil sa lalaking yan. Anak, magpapaliwanag ako. Hindi mo kasi alam yung mga nangyayari. Anong hindi ko alam, Nay? Wala namang ginagawang masama si tatay. Pero anong ginawa mo? Mas inuna mo yung sarili mong kaligayahan kaysa sa pamilya mo! Hindi sa ganun, anak. Hindi na kasi kami magkasundo ng tatay mo. Dati pa. Wala na kayong dapat ipaliwanag, Nay. Kaya ganito ang buhay natin nang dahil sa inyo! Masaya ba kayo, Nay? Sabihin nyo nga sa akin.
Masaya ba kayo? Kaya nga ako nandito ngayon dahil gusto kong bumawi sa'yo. Bumawi sa akin? O dahil sa lalaki nyo? Gusto kong makabawi sa'yo, anak. Eh, paano kayo makakabawi? Eh, kung hanggang ngayon, madami kayong tinatago sa akin. Unti-unti rin maayos ang lahat, anak. Wala na kayong maayos, Nay. Huwag na kayong umasa pa. Mahal na mahal kita, anak. Sana maintindihan mo ko. Hindi ganun kadali yun, Nay. Anak! Anak! Oh, Ruby, saan ang punta mo? May pinapabili ang anak mo. Baka mamaya may kasama ka na namang lalaki sa pag-uwi mo, ha? Pwede ba, Masong, tigilan mo ko? Huwag mo akong bigyan ng dahilan para pagdudahan ka. Bakit, Masong? Wala ka naman dapat pagdudahan sa akin, ah. Siya nga pala. Bakit ka ginabi ng uwi kagabi? Wala. Napainom lang ako, kasama nila paring Romeo. Paring Romeo? Alam ko, matagal na hindi umiinom si Paring Romeo, ah. Nadaanan ko sila kahapon, nagiinuman. Kaya niyaya nila ako. Ganun ba? Sigurado ka? Oo, kasama ko sila kahapon. Hinintay kasi kita kagabi. Kaso, nakatulog na ako kaya hintay sa'yo. Sana, nag-text ka o kaya tumawag man lang sa akin. Bakit ikaw, pag umalis ka, alam ko bang ginagawa mo? Di ba hindi? Bakit ako na naman, Masong? Kung gusto mo, samahan na kita, Ruby. Baka mamaya, saan ka na naman mapunta? Wag na, Masong. Ayos lang ako. Sanay naman ako mag-isa. Kinakaya mo ba akong kasama? Ha, Ruby? Bitawan mo nga ako, Masong! Bakit ka ba ganyan magsalita? Bakit, Ruby? May iba ka na ba? Kaya ganyan ka sa akin? Bakit ba lagi mo na lang pinagdududahan, ha, Masong? Parati na lang kitang nakikita na may kasamang ibang lalaki. Nagkakataon lang yun, Masong. Bakit ba kasi kung ano-ano na lang ang iniisip mo tungkol sa akin? Mahal kasi kita, Ruby. Kaya ganito ako sa'yo. Kung mahal mo ko, may tiwala ka sa akin, hindi ka ganyan. Lalaki ako. Kaya alam ko yung nangyayari, Ruby. Talaga? Bakit ba lagi mong binabato sa akin yung mga gawain mo dati? Bakit, Ruby? Gumakanti ka ba sa akin? Sabihin mo! Hindi ko ginagawa yan, Masong. Hindi kagaya mo, na isang... Isang ano, Ruby? Sabihin mo! Malalaman ko lang na may lalaki ka, Ruby. Makikita mo. Hindi na kita kilala, Masong. Ibang-iba ka na sa dati na Masong nakakilala ko. Huwag na huwag kang gagawa ng kalukuhan, Ruby. Hindi ako papayag na magkaroon ka ng ibang lalaki. Tigilan mo na nga ako sa mga sinasabi mo. Walang patutunguhan tong usapan nating to. Pagbutihan mo lang, Ruby. Sinasabi ko sa'yo. Bahala ka. Manong, saka na rin po tayo. Malapit po sa tabi ng school. Ruby? JR? Ikaw pala. Pasensya na, hindi kita napansin. Hindi ka naman talaga namamansin. Hindi. Marami lang siguro akong iniisip. Namamasada ka pala dito? Matagal na. Bakit parang malalim yung iniisip mo? May problema ka ba? Wala. Siguro, nag-away ka ng mister mo, no? Meron lang kaming hindi pagkakaintindihan. Baka naman meron siyang pinagsisilosan. Wala naman siyang dapat pagselosan sa akin. Kung ako sa inyo, usap kayo ng maayos para maiwasan nyo yung hindi nyo pagkakaintindihan.
Sana nga, JR. Sana nga. Tara na. Sige, tara na, Ruby. Ruby, andito na tayo. Ah, ganun ba? Ito yung bayad. Huwag kang gaano mag-isip, Ruby. Ikaw rin yung kawawa. Parang ayoko muna sana umuwi. Kung pwede lang. Konting pasensya lang. At maayos din ang lahat. Kung mayroon akong maitutulong sa'yo, magsabi ka lang. Salamat, JR. Sige, JR. Ayos na ako dito. Sige, Ruby. Alis na ako. Hoy, lalaki! May asawa na yung tao, nilalandi mo pa! Kung ako sa'yo, iwasan mo siya! Masong, tumigil ka na! Nakakaya kay JR! Pare, wala namang ginagawang masama yung asawa mo. Kaya huwag ka namang ganyan. Ako mahihiya! Asawa mo ko, Ruby! Tapos, pinagtatanggol mo tong lalaking to? Wala naman kaming ginagawang masama. Kung umasta ka, lahat na lang pinagsasalosan mo. Bakit, Ruby? Huwag mong sabihin na nagkataon na naman to. Sa dinami-dami ng masasakyan, siya pa talaga? Anong magagawa ko kung siya ang nakapila sa sakayan? Sus, ang sabihin mo, may usapan kayo. O kaya nagtatawagan kayo. Pare, nagkakamali ka sa sinasabi mo. Wala kang pakialam dito. Usapan naming mag-asawa to. Masong, tumigil ka na. Sige na, JR, umalis ka na. Masong, ano ba? Hindi ka ba talaga titigil? Sumusobra ka na. Bakit? Anong gagawin mo? Sasama ka sa lalaking yon? Sobra na yung bunganga mo, Masong. Magpasalamat ka nga. Ginagawa ko lahat nito. Dahil mahal kita. Mahal? Nakakasakal na yung pagmamahal mo, Masong. Kaya naghahanap ka na ng iba? Ganun ba? Hindi ka ba nagsasawa, Masong? Palagi na lang tayo nag-aaway. Ibig sabihin nagsasawa ka na? Kaya ka ganyan? Kung ano-ano na lang sinasabi mo sa akin. Bahala ka dyan! Ruby! Nandito na naman yung asawa ni Masong. Paano kaya makakausap si Masong? Bahala na. Ruby? Oh, Mitch, ikaw pala. Hindi ka, tuloy ka. Mukhang may problema ka yata, Ruby. Si Masong kasi. Bakit si Masong? Hindi ko na siya maintindihan, Mitch. Ganon talaga yung mga lalaki. Nagbago na siya. Hindi na siya katulad ng dati. Bakit? Baka naman may babae na siya. Ha? Babae? Eh, hindi naman tungkol dun yung away namin. Ano naman ang pinag-awayan nyo? At tungkol saan? Palagi na lang siya nag-iisip sa akin ng kung ano-ano. Baka naman may pinagseselosan siya. Di ba, ganun naman yung mga lalaki? Wala naman siyang dapat pagselosan. Matagal nga siyang nawala, pero hinintay ko pa rin siya. Naku,
Kung ako lang yon, pinabayaan ko na siya. Ang daming lalaki dyan. Nako, hindi ko kaya. May anak kasi kami na iniisip ko. Kaya gusto ko mabuo yung pamilya ko. Paano kung hindi na siya masaya? At lagi kayo nag-aaway? Hindi ka ba magsasawa? Hindi ko alam. Basta, yung iniisip ko yung pamilya namin. Paano kung nahuli mo siya na may ibang babae? Anong gagawin mo? Hindi ko alam. Tingin mo, magagawa pa ulit akong lokohin ni Masong? Pwede. Once na ginawa nila yun, madali na lang sa kanila yun. Ganun ba yun? Oo, ganun yun. Anong gagawin ko ngayon? Hayaan mo na siya. Huwag mo na lang siya intindihin para hindi ka na ma-stress pa. Parang hindi ko na kasi siya kilala sa mga ginagawa niya. Pag hindi mo na kaya, hiwalayan mo na para wala ka ng problema. Hiwalayan agad? Oo, para hindi na sumakit ang ulo mo. Total, may anak ka namang kasama. Hindi ko kaya maging martir, gaya mo, Ruby. Simula nung bumalik siya dito, lagi na lang mainitin yung ulo niya. Ganun ba? Kaunti na lang. Mapapasakin ka na, Masong. Ibang-iba na talaga yung Masong nakakilala ko. Nakakalungkot lang. Subukan mo siyang kausapin. Alamin mo, baka may tinatago siya sa'yo. Tinatago na ano? Wala naman. Alam mo naman yung mga lalaki. Maraming sikreto yan. Hindi ko na din alam ang gagawin ko. Naguguluhan na din ako. Mitch, siya nga pala. May gusto sana akong tanungin sa'yo. Ano yun? Hindi ba kasama mo siya sa ibang bansa? Oo. Bakit? Kilala mo ba yung babaeng nakasama niya doon? Yung nakarelasyon niya? Hindi eh. Hindi ko alam. Kasi busy din kasi ako sa trabaho doon. At kanya-kanya kami. Wala kaming pakialaman sa isa't isa. Ganun ba? Wala din akong alam sa mga nangyayari sa kanya kahit pinsan ko siya. Ganun ba? Hayaan mo na. Matagal na yun. Natanong ko lang. Nasaan pala si Maso ngayon? Pwede ko pa siyang makausap? Andiyan lang siya sa may likod. Puntahan mo na lang siya doon. Ayos lang ba? Oo. Lika, pumasok ka. Sigurado ka? Okay ka lang dito? Oo, ayos lang ako dito. Sige na, puntahan mo na lang siya doon. Salamat, Ruby, ha? Dito lang muna ako sa labas. Masong, Mitch, bitawan mo nga ako. Anong ginagawa mo dito? namimiss na kita. Kaya ako pumunta dito. Mamaya makita tayo ni Ruby. Tumigil ka nga, Mitch. Wala akong pakialam. Mas mabuting makita niya tayo para matapos na ang lahat. Nakikiusap ako sa'yo, Mitch. Gusto ko nang ayusin ang pamilya ko, Mitch. Ang buhay ko. Kaya tigilan mo na ako. Ikaw ang pamilya ko, Masong. Iwanan mo ng asawa mo. Nababaliw ka na, Mitch. Oo, dahil baliw na baliw ako sa'yo, Masong. Hindi pwede, Mitch. Mas malaga ang pamilya ko.
Mas magiging masaya tayo kapag ako ang kasama mo. Hindi kita mahal, Mitch. Si Ruby ang mahal ko. Kaya tigilan mo na ako. Gagawin ko ang lahat para maging masaya ka. Alam kong hindi ka masaya kay Ruby. May anak kami. Kaya gusto kong mabuo ang pamilya namin. Kahit hindi kami nagkakasundo ng asawa ko. Hindi ba? Masaya tayo dati. Hindi ba? Marami tayong planong magkasama. Noon yon. Ituloy natin na magkasama tayo. Mitch, mas malaga ang pamilya ko kaysa sa'yo. Nagkamali tayo. Kaya tama na yung minsan na nagkamali tayo. Masong, hindi ko kayang kalimutan ka. Masong, mahal na mahal kita. Iwanan mo na si Ruby at magsama na tayo. Masong! Mitch! Ano ibig sabihin nito? May relasyon kayo? Sabihin niyo nga sa akin ang totoo! Magpinsan ba talaga kayo? Ano? Magsalita kayo! Sabihin mo na Masong totoo sa asawa mo. Anong totoo, Masong? Sabihin mo! Magsalita ka! Sabihin mo! Magpapaliwanag ako, Ruby. Ang gagaling niyo din, ano? Ikaw, babae! Sino ka ba talaga? Ako lang naman ang babaeng minahal ng asawa mo ng matagal. Minahal? Talaga? Ikaw palang dahilan kung bakit nasira ang pamilya namin. Ruby, matagal na yung tungkol sa amin ni Mitch. Hiwalay na kami. Kinalimutan mo kami ng matagal na panahon? Nang dahil sa babaeng to? Oo, kaya nandito ako para bawiin sa'yo kung anong akin. Ang kapal din naman ng pagmumukha mo, no? Nagawa mong lumabas-pasok sa pamamahay namin? Nagbubulag-bulagan ka? Napakadali mong paikutin. Hindi totoo yan, Mitch. Ruby, huwag kang maniwala sa kanya. Bakit hindi mo sabihin na may nangyari sa atin? Ano? May nangyari sa inyo? Masong! Totoo ba? Nagawa mo yun? May nangyari sa inyo? Sumagot ka! Tumigil ka na, Mitch. Huwag mong sirain ang buhay ko at ang pamilya ko. Eh di totoo nga na may relasyon kayo. Matagal na kami nagkikita at may nangyari na sa amin. Ngayon mo lang alam? Ganun ba? Maganda. Nasira nyo na lahat. Hindi totoo yan. Huwag kang gumawa ng kwento, Mitch. Aminin mo na, Masong. Nahuli na nga tayo. Sama kayo. Tutal, pareho naman kayo sinungaling. Patawarin mo ako. Bitawan mo nga ako, Masong. Ang galing mo din, ano? Nagpanggap ka pa talaga na pinsan niya. Mas mabuti nang nalaman mo ang totoo, Ruby. Hindi ba sinabi mo sa akin na iiwanan mo ang asawa mo? At naaawa ka lang sa kanya? Wala akong sinasabing ganyan, Mitch. Sinungaling ka! Yung anak mo lang naman ang iniisip mo. Kaya hindi mo siya maiwan-iwan. Hindi ba? Wow. Ang galing niyo talaga. Bilib na bilib ako sa inyo. Huwag kang maniwala sa babaeng yan, Ruby. Sinungaling yan. Magpasalamat ka nga sa akin. At ako na nagsabi sa kanya ng katotohanan. At hindi ka na nahihirapan pa. Umalis na kayo sa harap ko. Baka ano pang magawa ko sa inyo. Alis! Tara na, Masong. Sumama ka na sa akin. Bitawan mo ko, Mitch. Hindi ako sasama sa'yo kahit anong gawin mo. Ano pa bang ginagawa nyo? Magsama na kayo! Hindi pa ba kayo masaya? Na nagtagumpay na kayo? Alis! Alis na! Sigurado ako, Masong. Wala nang tiwala sa'yo si Ruby at tuluyan ka na niyang hihiwalayan.
Ruby, mag-usap tayo, please. Isang beses na kitang pinatawad, Masong. Tinanggap kita! Tapos, ganito pa yung gagawin mo sa akin? Ruby, parang ayaw mo na. Patawarin mo ako. Mahal, hayaan mo naman akong magpaliwanag sa'yo. Magpaliwanag? Kung hindi ko pa kayo nahuli, ano? Natatakot kasi ako, Ruby. Natatakot na ano? Na malaman ko ang katotohanan? Oo. Pag sinabi ko kasi sa'yo ang katotohanan, baka lalo kang magalit sa akin. Kaya pala nagsisinungaling ka? Okay lang sa'yo? Nalokohin ako, pati yung anak mo? Lagi mong binabato sa akin yung mga gawain mo? Yun pala, ikaw ang may gawa! Alam mo, Masong, ilang taon kitang hinintay. Tapos ganyan lang gagawin mo sa akin? Matagal lang tapos ang sa amin ni Mitch. Pinagsisihan ko ng lahat ng yun. Sana, inamin mo na lang sa akin ang katotohanan, Masong. Hindi ko kasi alam kung paano ko aaminin sa'yo. Ngayon, anong ginawa mo? Alam mo ba kung gaano kasakit yung nararamdaman ko? Ruby, mahal na mahal kita. At ang anak natin. Kinalimutan ko lahat ng mga kasalanan mo. Dahil gusto ko, mabuo ang pamilya natin. Ayusin natin to. Parang awa mo na. Hinayaan mong pumasok at pumunta dito yung babae mo? Hindi ka na nahiya sa anak mo? Wala akong magawa, Ruby. Dahil pinagbantan ako ni Mitch. Natakot ka naman sa kanya. At sa amin na anak mo, hindi mo kami inisip? Patawarin mo ako, Ruby. Umalis ka na, Masong! Nandidiri na ako sa'yo, Masong! Ruby, ayaw kong masirang pamilya natin. Huwag mo akong hawakan. Hindi ko alam kung ilang beses mo ginawa to. Kung anong ginagawa niyo ng babaeng yun habang wala ako. Wala na akong tiwala sa'yo, Masong. Ayaw kong umalis, Ruby. Umalis ka na. Ayoko na makita yung pagmumukha mo. Sumama ka na sa babae mo. Sige na, umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na. Paano yung anak natin? Umalis ka na, Masong. Parang awa mo na, umalis ka na. Sige Paano na. yung anak natin? Kaya na namin mabuhay kahit wala ka. Umalis ka na. Ruby, Sumama ka na parang sa awa mo babae na. mo. Sumama ka na sa babae mo. Sige na, umalis ka na. Ma, nasaan po si Papa? Halika dito, anak. Gusto sana kitang kausapin. Tungkol saan po, Ma? Wala na dito ang papa mo. Ano po? Saan po siya nagpunta? Pinaalis ko na siya. Nahuli ko sila ng kabit niya. Bakit niyo po ginawa yun? Ginawa niya ulit yung ginawa niya sa atin dati. Mas makakabuting umalis na lang siya. Kaysa kung nandito siya, niloloko lang din niya ako. Ayos lang po ba kayo, Ma? Magiging maayos din ako, anak. Kasama naman kita. Nandito lang po ako, Ma, para sa inyo. Salamat, anak. Ayos ka lang ba, anak? Parang namumutla ka. Kagabi pa po ako nahihilo, Ma.
Kumain ka ba na maayos, anak? Baka mamaya nalipasan ka ng gutom. Hindi naman po. Gusto mo, anak, samahan kita sa doktor para ma-check up ka nila? Huwag na po, Ma. Ayos lang po ako. Huwag niyo na po akong isipin. Masyado na po kayong madaming iniisip. Ayos lang ako, anak. Natatakot ako. Baka kung ano na ito. Huwag naman sana. Oh, Brian! Saan ka pupunta? Doon muna po ako kay tatay. Iiwan mo ako? Sanay naman po kayo na hindi ako kasama, di ba? At sinasagot mo na talaga ako ngayon, ha? Eh, hindi naman tayo okay na, di ba? Pinag-aral kita, binigay lahat ng gusto mo, at ngayon babastusin mo lang ako? Eh, hindi ko naman hiniling sa inyo yun, ah. Mas masaya sana ako kung buo yung pamilya natin, hindi yung ganto. Mas pinipili mo pa yung tatay mo kaysa sa akin? Kasi si tatay, kahit ganun siya, lagi niya akong kinakamusta. Eh kayo ba? Naalala niyo ba akong kamustahin nung nasa abroad kayo? Hindi! Dahil naging busy kayo sa taong kinakasama ninyo! Anak, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Kayo mag-alala na. May ibabalik ko rin lahat ng hirap at sakripisyo niyo sa akin. Balang araw. Anak, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Anak, huwag mo akong iwan. Huwag ka umalis. Anong gagawin ko ngayon? Paano ako makakabawi sa pamilya ko? Ano ba itong nagawa ko? Panginoon, bigyan niyo po ako ng huling pagkakataon para maitama ko ang lahat ng pagkakamali ko at maayos ko ang pamilya ko. Ryzen, ano nangyayari sa'yo? Ryzen, magsabi ka nga sa akin. Nung isang araw, namumutla ka at nahihilo. Ngayon, nagsusuka ka naman. Ma, Buntis ka? Sino nga ma? ang kasintahan ko pong si Brian. Anong ginagawa mo, Rysel? Pinagkatiwalaan ka namin! Hindi ko po sinasadya, Ma. Patawarin niyo po ako. Ngayon pa talaga? Kung kailan wala dito ang papa mo? Sana nag-isip muna kayo. Sobrang bata niyo pa! At nagsisimula pa lang kayo magtrabaho! Ma, patawarin niyo po ako. Ma! Sorry! Ma!
Hello. Oh, bakit ka umiiyak? May problema tayo. Ano yun? Brian, buntis ako. Kung kailan maraming problema dito sa bahay. Kung kailan wala si Papa. Nandito rin ako kila tatay ngayon. Hindi rin kami okay ni nanay. Ang gulo-gulo ng sitwasyon, Brian. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Huwag ka na umiyak, Rysel. Huwag ka mag-alala. Hindi kita pababayaan. Paano na ang pamilya natin? Lahat ng nangyayaring yan may dahilan. Alam ko, nagkamali tayo. Pero nandyan na yan. Ano na ang gagawin natin ngayon, Brian? Panindigan natin ito, Rysel. Nandito ako. Natatakot ako. Huwag ka matakot. Alam na ba ni tita? Oo, nahuli niya ako kanina. Kumusta naman siya? Anong sabi niya? Nagalit si Mama sa akin. At alam kong masama ang loob niya. Ganun ba? Huwag ka mag-alala. Maayos din ang lahat. Sigurado ka na ba sa gagawin natin? Baka mas lalong magalit ang mga magulang natin. Alam kong ito ang makakabuti para sa atin. Dahil alam ko na hindi papayag si nanay pag nalaman niya ito. Ganon din si Papa. Tiyak na pag-iniwalay niya tayo. Kaya kailangan natin lumayo para ipaglaban ang pagmamahalan natin. Pero Brian, mali itong gagawin natin. Pero Rysel, may umaasa na sa atin ngayon. Kailangan panindigan natin to. Paano si Mama? Mag-isa na lang niya. Huwag ka mag-alala. Darating din ang araw na magiging maayos ang lahat. Babalik tayo? Babalik tayo sa tamang panahon. Pero sa ngayon, ayusin muna natin to. Hindi madali, pero kakayanin natin. Basta magkasama tayo. Mahal na mahal kita, Rysel. Mahal din kita, Brian. Tara na. Sige. Tanghali na, hindi pa gumigising tong batang to. Rysel? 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 Bakit wala yung mga gamit niya dito? Bakit di niya sinasagot? Tao po. Tao po. Tao po. Ano ang ginagawa ng lalaking ito dito? Anong ginagawa mo dito? Mitch, nandiyan pa si Brian?
Bibisitahin ko sana. Paano nandito? Hindi ba nasa bahay niyo si Brian? Oo. Pero umalis kahapon. Hindi ka nagpaalam sa akin eh. Tinatawagan ko pero hindi sumasagot. Anong ibig mong sabihin? Wala ba siya dito? Wala nga siya dito. At saan naman siya pupunta? Kaya nga pumunta ko dito. Dahil alam ko andito siya. Sandali lang. Nasaan na kasi si Brian? Baka naman pinagalitan mo. Kaya umalis. Hindi ko siya pinapagalitan kahit minsan. Saan na kaya nagpuntang batang yun? Baka kung ano nang nangyari sa kanya. Kilala mo ba yung mga kaibigan niya? O mga kasama niya? Wala naman akong kakilalang kaibigan niya. Maliban sa kasama niyang babae. Sinong babae? Raisel ang pangalan. Ah, baka yung kinikwento sa akin na kasintahan niya. Ano? Kasintahan niya yung babaeng yon? Hindi maaari. Hindi ako papayag. Kailangan mapag-iwalay ko sila. Hindi kaya Ano, JR? mas mabuti hanapin na lang natin sila. Mas mabuti pa nga. Tara. Hello, Masong? Hello, Ruby. Nawawala yung anak mo. Ha? Bakit anong nangyari? May nangyari kasi. Pinagalitan ko siya. Bakit? Buntis yung anak mo. Ano? Pinagsabihan ko lang naman. Kasi nabigla ako. Diyos ko, kabayaran ko ba ito sa mga pagkakamali ko? Bakit nangyayari ito sa anak ko? Masong? Masong! Mitch? Ikaw na naman? Kamusta, Masong? Tumigil ka na, Mitch. Hanggang dito ba naman? Nawawala ang anak ko. Hinahanap namin siya. Ano? Si Raisel? Bakit mo kilala ang anak ko? Kaibigan kasi siya ng anak ko. Yung binata ko, Talaga? Baka alam ng anak mo kung nasan si Raisel. ang totoo niyan, nawawala rin ang anak ko. Ha? Kailan pa? May isang linggo na. Ganon din si Raisel. Parang si Masong yan ah. Sino kayong kausap niya? Sandali at may tatawagan ako. Masong!
Ruby? Ikaw babae, hanggang dito ba naman hindi ka makapagpigil sa asawa ko? Hindi siyang dahilan kung bakit ako nandito! Ruby, tumigil ka nga! Bitawan mo nga ako! Ano to? Nagkataon lang? Dahil nagsasabi ng totoo si Bates! Sige! Ipagtanggol mo tong babae mo! Dahil nawawala din yung anak niya! Oo, si Brian, nakaibigan ng anak ninyo! Brian? Si Brian, anak mo? Oo, bakit? Hindi maaari. Si Brian? Bakit? Anong problema mo sa anak ko? Malaki ang problema ko sa anak mo. Sige, sabihin mo! Tumigil na kayo! Dali, ano nangyayari dito? JR? Bakit ka nandito? Bakit magkakilala si JR at Ruby? Ruby, asawa ko nga pala, si Mitch. Siya? Asawa mo? May asawa ka naman pala. Eh bakit lumalandi ka pa sa iba? Magkakilala kayo, Ruby? Oo naman. Siya lang naman ang nag-iisang kabet ng asawa ko. Ano? Ikaw ang dahilan kung bakit ako iniwan ng asawa ko? Pare, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Hindi kita makapatawad. Tumigil na kayo! Ano, pare? Sinira ang pamilya ko! Tigil na kayo! Si Rysel! Ano? Buntis ang anak ko! Ano? Ano sinabi mo? Ulitin mo nga! Buntis si Rysel? Hindi totoo yan, Ruby. Nagkakamali ka. Tama yung narinig nyo. Buntis si Rysel. At kung hindi ako nagkakamali, si Brian yung ama. Hindi totoo yan. Oo, si Brian. Posibleng siya ang ama ng dinadala ni Rysel. Rysel? Siya yung madalas ikwento sa akin ni Brian? Oo, JR. Anak namin siya. At hinahanap namin. Asawa mo pala? Yung kabit ng asawa ko? Tingnan mo nga naman yung pagkakataon. Pinaglalaroan ba tayo ng tadhana? Pwede ba? Kalimutan muna natin ang lahat para sa mga anak natin. Hindi ko alam ngayon kung ano mararamdaman ko. Halika na, Masong. Hanapin na natin yung anak natin. Mitch? Oh, ikaw pala, JR. Halika, tuloy ka. Salamat. Naupo ka. Bakit ka nga pala naparito? Pwede ba kitang makausap? Matagal ng panahon ang lumipas at alam ko, pinagsisihan mo din ang lahat.
Pumunta ka ba dito para ipaalala sa akin ang mga pagkakamali ko? Hindi, Mitch. Nang nalaman ko lahat ng ginawa mo sa akin, nasaktan ako. Pero hindi ko nagawang husgahan ka. Dahil mahal kita. Kung may mali man sa akin, patawarin mo ako, Mitch. Ako ang nagkamali, JR. Hindi ikaw. Mahal ko ang anak natin. Kaya gusto ko, ayusin ko ang buhay natin. Paano? Ayusin natin ang lahat. Magsimula tayo ulit. Para sa anak at apo natin. Napatawad mo na ba ako, JR? Oo, Mitch. Mahal na mahal kita. Wala akong hinangad kundi mabuo ang pamilya natin. Maraming salamat, JR. JR, pwede mo ba akong samahan kila Masong at Ruby Sige, samahan kita. para makahingi ako ng tawad sa kanila? Sige, Masong, mag-iingat ka ha. Sige, salamat. Ruby, pare. O, JR, anong ginagawa niyo dito? Pumunta kami dito para kausapin ka. Para saan? Total, nandito na tayong lahat. Gusto ko sana kayong makausap. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Marami pa kasi akong ginagawa. Alam ko, hindi ganon kadali para mapatawad niyo ako. Nandito ako para humingi ng kapatawaran sa inyo. Tinatawad ko na si Mitch. Dahil gusto ko, mabuo ang pamilya namin. Ruby, sana mapatawad mo ako. Masong, patawad kung pati pamilya mo ginulo ko. Mabuti, Mitch. Naayos mo ng pamilya mo. Ako, pinipilit ko pa rin ayusin. Mitch, hindi ko alam kung hanggang kailan maghihilom yung sugat sa puso ko. Pero, napatawad na kita. Maraming salamat. Ruby, Masong, salamat. Ganun ba, Mare? Maraming salamat ulit, ha? Sige. Bye. Raisa, anak! Bumalik ka! Namiss kita, anak. Kumusta ka na? Ayos lang po, Ma. Patawad po sa lahat ng nagawa ko. Patawad din po, tita. Huwag kayong mag-alala, mga anak. Matagal ko na kayong pinatawad.
Umalis po muna kami para po ayusin ang lahat. Alam po namin na nasa magulong sitwasyon pa po ang pamilya natin. Oo nga po, Ma. Sa dami ng mga tao, ang pamilya pa natin ang sinubok ng panahon. Pero nagawa natin ayusin at itama lahat ng mali. Salamat po, Ma. Anak, bumalik ka! Patawad po kung naging pasaway na anak ako sa inyo. Tapos na yun, anak. Napatawad ko na kayo. Mano po, tito? Siya nga pala. Asan yung apo namin? Oo nga, Rysel. Brian, nasan siya? Mano ka sa lola at lolo mo? Kawan ka ng Diyos. Kawan ka ng Diyos. Siya na ba yung apo ko? Ang gandang bata! Oo nga. Ma, siya nga po pala si Amy. Ang pamilya ay maaaring masira ng galit, tampo at maling desisyon. Ngunit ang tunay na pagmamahal ay laging may puwang para sa kapatawaran at paghilom. Mas pinipili natin mabuo ang pamilya natin sa kabila ng mga pagsubok sa buhay.